Ang saya nyo namang dalawa habang naliligo. Malayo pa lang ako, naririnig ko na yung mga tawanan ninyo ah. Eh, ang tagal mo naman kasing dumating eh. Naiinitan na kami ni Anita, kaya nauna na kaming naligo. Tara, halika na. Ano ba yung dala mo sa basket, Aldo? Parang ang bango-bango ng amoy ah. Eh di pagkain nating tatlo, nagluto muna ako para may makain tayo. Eh alam ko namang hindi kayo papaawat sa paliligo eh. Meron dito ang pritong manok at saka isda. May gulay din akong dinala. Uy, wow, ang sarap niyan Aldo ah. Tara, halika na. Maligo ka na din at mamaya na tayo kumain. Teka, sandali. Huwag mo akong sabuyan ng tubig, mababasa yung damit ko eh. Wala akong pamalit. Halika na, para kang hindi lalaki ha. Mula sa ating pagkabata, ganyan ka na. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagbabago. Mas maarte ka pa sa amin. Narinig niyo ba yung angel na yun? Parang may mabangis na hayop sa gubat na naligaw dito sa ilog. Tama ka, Ditas. Parang anghel ng malaking baboy, Ramo. Ayan na siya, Aldo. Papalapit na sa atin. Huwag kayong matakot, akong bahala sa kanya. Sa dami naman lalaking bato dito sa ilog, hindi yan makakalapit sa atin. Umanda ka sa akin! Sa pool, di ba? Ayan, sige pa Aldo. Batuhin mo ba siya para hindi na makalapit sa atin? Tinamaan mo nga siya. Pero baliwala lang sa kanya yun. Hindi man lang niya ininda. Parang hindi naman yun ordinaryong baboy Ramo, Aldo. Bakit namumula yung mga mata at tumutulo ang laway? Parang nauulol ni. Hala, parang nasisiraan niya ng ulo. Ano ko ba naman, Ditas? Isa lang yung malaking baboy ramo. Kaya nga mabangis talaga yun eh. Tara na, tumakbo na tayo! Pambihira ka, Aldo. Ang duwag mo naman. Nauna ka pang tumakbo sa amin ah. Hoy! Hintay mo nga kami! Tama si Aldo. Tumakbo na tayo. Ayoko makagat ng baboy, Ramo, no? Ay, teka yung pagkain. La, sayang naman yun, no? Uy, teka, sandali, kukunin ko muna. Ditas, sumilag ka! Tatapayin ka na ng baboy ramo! Walang hiya ka, baboy, Ramo ka. Layuan mo ako. Huwag ka lumapit sa akin. Hindi ako masarap. Tulungan mo ako, Aldo. Sandali! Hanap lang ako ng papalo sa kanya! Ang bagal mo talaga, Aldo. Sibat na buho lang ang pamatay sa mga kagaya niyan, ano? Kagaya tong hawak ko. Ay, walang hiya kung babira mo ka, ah. Layuan mo, kaibigan ko. Papatayin kita. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng nagiginig ng seryeng ito. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Aldo. Sa ngayon ay 65 taong gulang na ako. Sa edad kong ito ay naging libangan ko ng pakikinig ng mga magagandang kwento na ina-upload nyo dito. Sa totoo lang kasi ay naaalala ko at nanumbalik sa aking alaala ang aking naging karanasan tungkol sa mga aswang at albularya noong ako ay 20 anyos pa lamang. Taong 1980 yun. Kaya ngayon nga sa tulong ng aking apo ay naisulat ko ang kwentong ito para ibahagi sa inyo at sana ay magbigay ng magandang aral sa mga nakikinig ngayon. Maniniwala ba kayo na nasaksihan ko kung paano naging mabuting magkaibigan ang albularya at aswang? Nasaksihan ko rin kung paano sila naging mortal na magkaaway. Maniniwala ka bang matagal tumanda ang mga aswang? Ikaw kaibigan, mayroon ka rin bang karanasan tungkol sa mga aswang? Pwede mo ring i-share dito kagaya ng ginawa ko. Hindi ko kasi makalimutan ang mga magagandang kwento sa channel na ito kaya nag-subscribe na rin ako para lagi akong updated sa mga bagong kwento na i-upload nila dito. O patay na ba yung baboy ramo? Oo, patay na siya. Wisit ka talaga. Napakaduwag mo. Nauna ka pang tumakbo talaga sa amin. Aray ko naman. Malakas mo namang mambatok. Para ka kasing hindi lalaki. Napakaduwag mo. Dapat lang yan sa'yo. Naku, mabuti na lang at maraming nakakalat na putol na buho dito sa ilog. Nakakuha si Anita at naitarak sa likod ng hayop na yan. Ay naku, kung hindi, baka nakagat na ako. Mabuti na nga lang at yung ibang kumukuha ng mga buho dito sa ilog,
Yung mga hindi masyadong mahaba, iniiwan na lang dito. Maraming salamat, Anita. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Kaibigan kita, Ditas. Kaya hindi kita pababayaan. Halika na. Iwanan na natin ang mga walang kwentang tao. Oo nga, Anita. Hoy, Aldo! Ikaw na yung kumuha ng basket at kung gusto mo buhatin mo na rin yung baboy ramo para may masarap tayong may ulam. Hoy, hintayin nyo naman ako. Dadaling ko lang tong baboy mo. Sayang din to ha. Binalikan ko ang basket na dala ko at pilit ko ring binuhat ang malaking baboy ramo saka ako sumunod kina Ditas at Anita. Tumuloy na kami sa bahay ni Aling Divina. Sinabi na lang namin na napatay ko ang baboy ramo na dala namin. Sa bahay niya kasi madalas kaming tumatambay. Siya ang tiyahin ni Ditas na kilalang isang babaylan sa aming lugar. Kaya kapag mayroon siyang pagkakataon ay tinuturuan niya kami ng mga gawain ng isang babaylan. Katulad ngayon. Pero madalas hindi nagiging interesado si Ditas sa mga itinuturo sa kanya lalo na kung mahabang oras na ang nagiging pagsasanay. Mali ang ginagawa mo, Ditas. Hindi ganyan. Umupo ka ng diretso. Magsagawa ka ng malalim na konsentrasyon. Nakakapagod talaga, Tita Divina. Parang hindi ko kaya. Hindi mo talaga yan magagawa kung madali kang susuko. Subukan mo ulit. Tingnan mo nga ang kaibigan mong sina Anita at Aldo. Patuloy ang ginagawa nilang pagsasanay. Pasensya ka na, Tita Divina, pero ayoko naman po kasing maging isang babaylan o albularyang kagaya ninyo. Ditas, para sa iyong kapakanan ang ginagawa ko. Kung magsasanay ka lang na mabuti, magagawa mong protektahan ang sarili mo. Kagaya na nangyari sa inyo sa ilog. Mabuti na lang at malakas ang loob ni Anita at natulungan ka. Ha? Paano niyo po nalaman na ganun yung nangyari sa amin, Tita Divina? Hindi pala kayo naniniwala na napatay yun ni Aldo? Oo nga po. Hindi na nga kami nagkwento para hindi niyo na kami mapagalitan eh. Nalaman niyo pa rin? Ay, ikaw talaga, Aldo. Napaka-chismoso mo talaga. Aba, huwag kayong magalit sa akin. Alalaanin nyo na magkakaibigan tayong tatlo. Hindi ako magsusumbong ko. Alam ko na mapapagalitan din ako, no? Walang nagsumbong sa akin. Nakita ko ang nangyari sa inyo kanina. Hindi na nga lang ako nakialam kasi nakaya namang patayin ni Anita ang malaking baboy na yon. Ganun po ba? Aling Divina, pwede na po ba kaming umalis? Malapit na pong dumilim eh. Medyo malayo pa naman dito yung bahay namin. Kayo ni Aldo, pwede na umuwi. Pero si Ditas, dito na lang muna siya. Kailangan pa niyang tapusin ang mga pinagagawa ko. Aldo, ihatid mo na lang si Anita sa kanila. Opo, Aling Divina. O paano yan, Ditas? Mauna na muna kami sa inyo ha. Babayo. Loko-loko! Para ka talagang bata. Padila-dila ka pa. Wala ngang nagawa si Ditas kung hindi ang maiwanan doon. Inihatid ko naman si Anita sa kanilang bahay. Nang pagkakataong iyon ay naabutan namin na maraming bisita sina Anita. Kaya medyo nahiya pa kaming pumasok sa loob ng bahay pero nang makita na kami ng kanyang ina at sinenyasan kaming pumasok, naupo na din kami ni Anita sa upuang naroon. Kumusta na kayong dalawa? Hindi ba kayo nasaktan? Bakit naman kami masasaktan, Inay? Ay naligo lang naman kami sa ilog at pagkatapos, tumambay kina Aling Divina. Huwag ka nang magkaila. Hindi naman malilingid sa akin ang mga nangyayari sa inyo ng mga kaibigan mo. Alam kong sinalakay kayo ng malaking baboy ramo. Sino nga ang nagsabi sa inyo, Inay? Itong alaga nating ibon. Alam mo naman yan kapag inutusan ko ang bilis niyang sumunod. Numero 1 din niyang chismoso. Kaya wala kayong maitatago sa akin. Ay, alam niyo na din po pala yung nangyari. Kagaya din po ni Aling Divina. Wala rin nakakaligtas sa inyo. Inay, bakit marami po yata tayong bisita ngayon? Ano kung meron? Malapit na kasi yung ika-20 karawan mo, Anita. At sa araw na yon, magsisimula na ang malaking pagbabago sa iyong buhay.
Anong ibig niyong sabihin, Inay? Pag-uusapan din natin yan pagdating ng oras na yon. Kailangan mo lang maging bukas ang iyong isipan. Mukhang isang malaking sikreto po yan ah. Siguro po, magpapaalam na ako. Eh baka mamaya, mayroon pa kayo mahalagang pag-uusapan eh. O siya, sige na Aldo, mag-iingat ka. Salamat sa pagiging mabuting kaibigan mo para kay Anita. Oo naman po, sina Anita at Ditas, matalik kong kaibigan. Halos magkakasabay nga kaming lumaki at nagkaroon ng isip. Parang magkakapatid na talaga kami. Sana, kahit anong mangyari sa mga darating na araw walang magbabago sa inyong pagsasamahan. Oo naman po, sige po, alis na ako. Siya nga pala Anita, yung lakad natin ha. Sige, kita tayo bukas. Mag-iingat ka pa uwi. O siya, dalhin mo ang flashlight na ito at ang itak, Aldo. Madilim na, delikado ang panahon. Naku, Aling Divina, sanay naman po akong maglakad sa dilim eh. Kabisado ko na po yung lugar na to. Huwag nang matigas ang ulo mo, Aldo. Dalhin mo na lang ito. Huwag mong kakalimutan ang nangyari sa inyo sa ilog. Isang kakaibang bagay yon. Matagal na ako dito sa atin pero wala pang baboy Ramon na naligaw rito. Oo nga po, Aling Marina. Noon lang din po ako nakakita ng ganun eh. Kaya nga dalhin mo na ang flashlight. Oo nga naman, Aldo. Kaya sundin mo na si Inay. Para ano man na mangyari, meron kang magagamit laban sa kanila. Sige po, dadaling ko na. Salamat po. Nagpaalam ako sa ibang mga matatanda na bisita ni na Anita. Lumabas ako ng bahay ni na Anita at naglakad pa uwi sa aming bahay. Habang naglalakad ako ay napatingala ako kasi ang liwanag ng buwan. Bilog na bilog pero kulay pula siya. Napangiti ako kasi hindi ko na kailangang gumamit pa ng flashlight para tanglawan ang aking daraanan. Nang mapadaan ako sa lugar na maraming puno ng saging ay napatingin ako doon dahil nakarinig ako ng mga kaluskos. Ang mga tuyong dahon ng saging na nakalaylay na ay nagkilusan sa ihip ng hangin. Mukhang ginagabi ka, binata. Sino ka? Nasaan ka? Tinatakot mo ba ako? Bakit naman kita tatakutin? Hindi ko gagawin yun kasi alam ko na ngayon ay nanginginig na ang mga tuhod mo sa takot. Nasaan ka? Hindi ako natatakot ha. Kabisado ko ang lahat ng lugar dito. Kung sino ka man, huwag kang magbibiro. Hindi ako nakikipaglaro sa'yo ha. Hindi rin naman ako nakikipaglaro. Ngayon nagbalik na kami sa lugar na ito. Magsisimula na akong maningil ng pautang. At ikaw ang gagawin kong buena mano para ipaalam ko sa lahat ng taga rito ang pagbabalik namin. Wala akong utang sa'yo. Wala akong kasalanan sa sino man ng mga taga rito kaya wala akong atraso no. Wala kang ang atraso sa amin. Pero ang mga taga rito, malaki ang atraso sa amin. Gusto ko iparating sa kanila na tinatapos ko na kasunduan sa pagitan ng aming lahi at sa grupo ng mga babaylan. Kaya kapag namatay ka ngayong gabi, makikita nila ang bangkay mo. Malalaman nila na nagbalik na kami. At dahil sumira na ako sa kasunduan, ituturing ko na silang mortal na kaaway. Takot na takot ako habang pinapakinggan ko ang boses ng lalaking yun, lalo na nga at hindi ko siya makita kahit saan ako tumingin. Wala akong nagawa kung hindi gamitin ang hawak na flashlight at tinanglawan ng paligid. Wala naman akong nakita sa paligid kaya nagmamadali akong tumakbo palayo sa lugar na yun. Naramdaman ko na mayroon ding mga yabag na humahabol sa akin kaya lalo kong binilisan ng pagtakbo. Pero alam ko na mas mabilis siya sa akin at maaabutan na niya ako kaya bigla akong huminto. Humarap sa humahabol sa akin at itinusok ko ang itak. Isang aswang yun. Totoo nga. May aswang pala dito. At nasaksak ko. Nang makita kong bumagsak na ang aswang sa harapan ko ay hinugot ko ang aking itak at nagmamadaling tumakbo. Nang mapadaan ako sa bahay ni na Aling Divina ay nagdesisyon akong doon pumunta kesa tumuloy sa amin. Alam ko kasi na buhay pa ang aswang. Delikado ako kapag nasundan ako sa amin.
Halos sirain ko ang pintuan ng bahay ni Aling Divina sa lakas ng pagkatok ko. Aling Divina, buksan niyo po yung pintuan! Tulungan niyo po ako! Buksan niyo po yung pinto! Aldo! Oh, bakit gabi na'y pumarito ka pa? Bakit parang takot na takot ka? Meron bang nangyaring masama? Pwede po bang sa loob na lang tayo mag-usap? Delikado po kasi dito eh. Baka buhay pa yung aswang na umahabol sa akin. Ano na namang drama yan, Aldo? At bakit mayroon ka pang dalang itak? Sige, pumasok ka na muna, Aldo. Dito na tayo sa loob mag-uusap. Salamat po, Aling Divina. Titas, pahingi naman ng tubig. Ditas, kumuha ka ng tubig. Sige po. Hoy, ikaw, Aldo. Iyakin mo lang na hindi ka gumagawa ng drama, ha? Ngayon, sabihin mo sa akin kung ano ang problema mo. May aswang po na umahabol sa akin, Aling Divina. Muntik na niya ako mapatay. Mabuti na nga lang nakatakbo ako tapos nung hinabol niya ako, bigla akong humarap sa kanya. Nasaksak ko siya. Sigurado ka bang aswang ang sumalakay sa iyo, Aldo? Opo, Aling Divina. Sinabi niya pa na sumisira na raw ang lahi nila sa pakikipagkasunduan sa mga babaylan. Simula ngayon, ituturing na raw nilang kaaway ang mga babaylan. Ganon ba? Kung ganon, mula sa gabing ito ay magiging magulo ng muli ang ating lugar. Pero anong dahilan ng kanilang pagsira sa kasunduan? Hindi ko nga po alam eh. Kasi nang masaksak ko siya, tumakbo na ako ng palayo. May dugo pa nga po itong itak ko. Ay, maraming taon nang nakararaan na magkaroon ng kasunduan ang lahi ng mga aswang at lahi ng babaylan at albularyo sa lugar na ito na hindi naman hanakit ng tao ang mga aswang. Bagkus ay mag-aalaga na lang sila ng mga hayop na kakainin nila para hindi na sila makaperwisyo. Pero tinuldukan na po ng aswang yung kasunduan na yon. Kung napatay niya ako, sigurado ako'y magiging buhay na mano para malaman nyo na sumisira na nga sila sa kasunduan. Aalis muna ako, Ditas. Makikipagkita ako sa mga babaylan at albularyo. Kailangan malaman nila to. Aldo, dito ka muna. Samahan mo si Ditas. Sige, Tita Divina. Mag-ingat po kayo. Sa aking pagbabalik, sasailalim ka na sa mabigat na pagsasanay, Ditas. Kailangan mo itong gawin sa ayaw at sa gusto mo. Kailangang ihanda kita sa darating pang mga gabi na mas magiging magulo at delikado. Sige po, Tita Divina. Nang makaalis si Aling Divina ay muli kaming nag-usap ni Ditas. Muli kong ikinwento sa kanyang nakakatakot kong karanasan. Malalim na ang gabi pero hindi pa rin bumabalik si Aling Divina kaya doon na rin ako nakitulog sa kanila. Nahiga ako sa mahabang upuang kahoy na naroon habang si Ditas naman ay natulog sa kanyang kwarto. Lumipas ang mahabang oras, muling sumikat ang araw. Kaagad akong bumangon nang makarinig ng malakas na katok sa pintuan. Ikaw pala, Anita. Tuloy ka. Oh, bakit nandito ka, Aldo? Teka, dito ka ba natulog? Oo, dito siya natulog. Halika, pumasok ko muna para magkape tayo. Aba, parang meron akong naaamoy na kakaiba. Dito ka natulog? Magkatabi ba kayo ni Ditas? Naku, hindi ah. Ikaw talaga, Anita. Grabe ka mag-isip. Porque dito ako natulog, magkatabi na kaagad yung iniisip mo. Oo nga naman, Anita. Diyan siya natulog sa mahabang upuan na yan. At ako naman ay dun sa kwarto ko. Umalis kasi si Tita Divina kagabi at hindi pa rin bumabalik. Kaya sinamahan ako ni Aldo. Tanghali na kayong bumangon kaya wala kayong kaalam-alam sa mga nangyayari sa paligid. Bakit? Ano ba nangyari? Natagpo ang patay si Mang Lorenzo, yung albularyo sa bukana ng baryo. Kaya yung mga tao nagpupuntahan doon. Ano ikinamatay niya, Anita? Hindi ko alam. Narinig ko lang ang usapan ng mga taong nakakasalubong ko habang pupunta ako rito. Pinatay daw ng aswang. Kung ganun, totoo yung sinasabi ng aswang na nakausap ko kagabi. Dumating na sila dito sa baryo natin. Hindi lang siya nag-iisa. Kung hindi pa ako nakatakas kagabi, tsak na dalawa na kami ni Mang Lorenzo na pinagkakaguluhan ng mga tao ngayon. Kung ganun, maswerte ka pa rin talaga, Aldo.
Pumunta kaya tayo ron. Alam nyo, isang mahusay na albularyo si Mang Lorenzo. Pero napatay siya ng aswang. Ibig sabihin mas malakas siya sa aswang na nasaksak ni Aldo kagabi. Sumang-ayon naman kami sa sinabi ni Ditas kaya naman isinara na namin ang bahay nila at saka kami pumunta sa bahay ni Mang Lorenzo. Nagulat kami nang makarating doon dahil naroon na si Aling Divina. Kaagad kaming lumapit sa kanya. Tita Divina, totoo po bang patay na si Mang Lorenzo? Oo, Ditas. Patay na siya. Pagkatapos ng pagpupulong namin ay naghiwa-hiwalay na kami. Inihatid ko ang elders. Pauwi na sana ako nang malaman ko ang nangyari sa kanya. Kung ganun po, naniniwala kayo sa akin sa mga sinabi ko kagabi? Oo. Sinimula na nila ang gulo. Sila na ang sumira ng kasunduan kaya mula sa mga oras na to, magkalaban ng muli ang mga babaylan at mga aswang. Pero magiging magulo na ba dito sa ating lugar, ha, Aling Divina? Oo, Anita. Kaya mula ngayon, huwag ka na munang pupunta sa aming bahay, ha? Umuwi ka na sa inyo at sabihin mo sa inay mo. Mag-iingat siya. Pero hindi pa naman po ako uuwi, Aling Divina. May lakad pa nga kami ni Naditas eh. Huwag na muna kayo magkita ni Naditas. Kailangan ko siyang sanayin bilang isang babaylan. Pero ayaw naman po ni Ditas na maging albularya. Huwag ka nang kumontra, Aldo. Samahan mo na si Anita pa uwi sa kanila. Ay, tsaka, Anita, huwag mong kalilimutan ang sinabi ko, ha? Hindi na muna kayo pwedeng magkita ni Ditas. Magsasanay kasi siya. Pero malapit na po ang karahon ko. Pwede ko bang imbitahan si Ditas sa araw na yon? Hindi nyo na pwedeng gawin ngayon ang mga bagay na dati nyong ginagawa noon. Pigilan nyo na mga sarili ninyo para magkita. Para rin sa inyong sinasabi kong ito. Bakit naman ganun, Tita Divina? Bakit bigla kayo naging masungit sa amin? Hindi ko maintindihan eh. Maiintindihan nyo rin ako pagdating ng panahon. Sige na, umuwi na tayo, Ditas. At gusto ko na magpahinga. Wala nang nagawa si Ditas nang hatakin siya ni Aling Divina palayo sa amin. Naisipan na lang namin ni Anita na silipin ang bangkay ni Mang Lorenzo na inaasikaso na ng mga kaanak niyon. Matapos ay inihatid ko na si Anita sa kanilang bahay. Saan ba kayo nang galing na dalawa? Inay! Patay ng albularyong si Mang Lorenzo. At ayon kina Aling Divina, aswang ang pumatay sa kanya. Anong sinabi mo? Pinatay ng aswang si Mang Lorenzo? Hindi totoo yan, anak. Pero yun po talaga yung totoo, Aling Marina. Aswang talaga ang pumatay kay Mang Lorenzo. Wasak nga yung dibdib niya eh. Ang dami niyang kalmot sa mukha. Dahil sa nangyaring yon, parang nagalit ng sobra si Aling Divina. Ang sabi pa nga niya sa akin, wag na raw kaming makipagkita kay Ditas eh, kasi kailangan niya magsanay mabuti. Ang sabi pa niya, Inay, mag-iingat ka daw? Nagbabanta ba siya? Pati ang pagkakaibigan ninyo ni Ditas ay gusto na agad niyang putulin. Naguguluhan nga kami, Inay eh. Hindi ko siya maintindihan. Bakit niya ako pinapalayo kay Ditas? Dahil mga lahi sila ng albularyo at babaylan. At ikaw naman ay galing sa lahi ng mga aswang. Aswang po? Tama ang narinig mo, Aldo. Sinabi ko ito kay Anita kahit kaharap ka dahil pinagkakatiwalaan na din kita. Itinuring na din kitang anak mula nung mga bata pa kayo. Kaya sana, ano man ang naririnig mo ngayon ay ilihim mo na lang. Oo po, Aling Marina. Kaya ko pong magtago ng sikreto. Pamilya ko din naman kayo eh. Salamat po sa pagtitiwala niyo sa akin at pagtuturing na isang anak ha. Ako? Aswang? Totoo ba yun, Inay? Paano ko naging aswang? Dahil aswang kami ng itay mo. Mga lolo mo at lahat ng mga kamag-anak natin ay lahing aswang. At sa darating na kaarawan mo, magiging isang ganap ka ng aswang. Bakit ngayon ko lang ito nalaman? Sa loob ng mahabang panahon, hindi ko naman nakita na naging aswang kayo. Wala rin naging biktima sa bayang ito sa loob ng mahabang panahon. Oo nga po, Aling Marina.
Dahil sinanay namin ang aming mga sarili na huwag kumain ng tao at makontento na lamang sa karne ng hayop. Iyon ang dahilan kaya palagi tayong maraming alagang hayop, Anita. Pero kung kilala kayo ng mga babaylan, kung alam nila na mga aswang kayo, bakit hindi nila kayo pinapakilaman? Bakit pinapayagan pa ni Aling Divina na maging magkaibigan sina Ditas at Anita? Yun ay dahil sa kasunduan ng dalawang angkan sa pagitan ng mga albularyo at mga aswang. Hindi nila papakilaman ng mga aswang basta wag lamang mambibiktima ito ng mga tao. Kami ni Divina ang naging daan para magawa ang kasunduang yon. Totoo pala yung sinabi ng aswang na humarang sa akin kagabi. Nagbalik na daw sila at sumisira na sila sa kasunduan ng mga aswang at babaylan. Pero sino ang aswang na yon? Ako ang pinuno ng mga aswang dito at sa kaarawan ni Anita ay isasalin ko na ang pamumuno sa kanya dahil yun ang tradisyon. Sino ang aswang na yun na sumira sa aming kasunduan? Pero inay, ayoko maging aswang. Gusto ko ng normal na buhay kasama ang aking mga kaibigan. Hindi mo na maiiwasan ang iyong tadhana. Ikaw na ang magiging pinuno ng mga aswang pagkatapos ng iyong kaarawan. Mula sa araw na ito, iwasan mo na ang pakikipagkita kay Ditas. Hindi na kayo pwedeng maging magkaibigan. Di nagtagal ay nagulat kami ni Anita nang magdatingan sa kanilang bahay ang iba pa nilang mga kalahi. Lahat ay nag-alala sa nangyari nang malaman ang nangyari kay Mang Lorenzo. Mahabang oras silang nag-usap ni na Aling Marina. Inisa-isa ni Aling Marina ang mga naroon kung sino ang pumatay kay Mang Lorenzo. Pero walang umamin kahit isa. Pinapakinggan ko rin ang boses ng mga naroon. Kaya nang tawagin ako ni Aling Marina at kilalanin ang aswang na humarang sa akin kagabi ay hindi ko na ituro sa kanya. Sigurado ka ba, Aldo, na wala sa mga narito ang humarang sa iyo kagabi? Sa totoo lang po, Aling Marina, hindi ko nakilala ang aswang na yun kasi puro balahibo yung mukha niya eh. Tapos ang boses niya nakakatakot din. Pero ang boses na yun walang katulad sa mga nandito. Mag-iingat kayong lahat. Sinira na ng aswang na yon ang kasunduan sa mga babaylan at albularyo. Bilang pinuno ninyo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para maayos pa ito. Tama kayo, inay. Baka maaayos pa to. Nasa iisang lugar lang tayo. Mahirap naman kung magkakagulo ulit dito. Sayang ang mahabang panahon na nagkaroon ng katahimikan sa magkabilang panig. Tama po si Anita. Tutulong po ako. Kakausapin ko rin si Divina para magkaharap kayo at malinawan kayo lahat dito. Sige, Aldo, kumilos ka na. Kausapin mo si Divina. Sabihin mo na gusto ko siyang makausap. Sumang-ayon naman ako kaya nang makaalis ako sa bahay ni na Aling Marina ay nagpunta ako sa bahay ni na Ditas at kinausap ko sila tungkol sa gustong mangyari ni Aling Marina. Nakahinga ako ng maluwag ng sumang-ayon sa akin si Aling Divina na makipag-usap sa angkan ni na Aling Marina. Nang dumating ang oras ng pagkikita kasama ni Aling Marina si Anita at ang mga matatanda na aswang sa kanilang angkan. Kasama naman ni Aling Divina si Ditas at ang mga matatandang babaylan at albularyo. Nakasuot ng purong puting damit si Aling Divina, purong pulang damit naman si Aling Marina. Salamat naman at pinagbigyan mo ang kahilingan ko na muli tayong magkausap, Divina. Pagkatapos ng maraming taon, Marina, nagkita tayo muli. Pareho tayo na nahimik. Namuhay ng masaya para sa ating mga mahal sa buhay dahil sa kasunduan ng ating mga angkan. Pero isa sa iyong mga tauhan ang sumira ng kasunduan na yon. Ang pagpatay kay Mang Lorenzo ng aswang na yun ay hindi ko iniutos. Gusto ko pa rin ng tahimik na buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa ginawa ng aswang na yun kahit hindi ko pa siya nakikilala. Ang utang ay dapat bayaran, Marina. Isang albularyo ang namatay kaya dapat bayaran din ang buhay ng aswang na gumawa nun. Naiintindihan ko. Buhay sa buhay ang kabayaran. Bigyan mo ako ng sapat na panahon para iharap sa iyo ang pumatay kay Mang Lorenzo. Pero pakiusap, huwag muna kayong gagawa ng anumang hakbang. 3 araw, 3 gabi.
iharap mo sa akin ang pumatay kay Mang Lorenzo. Sige, iyan ang gagawin ko. Tita Divina, pwede bang mag-usap muna kami ni Anita? Oo nga naman, Inay. Baka pwedeng dito na lang muna kami ni Titas. Hindi pwede! Umuwi na tayo. Mahirap magtiwala sa ngayon. Saka na lang, Anita. Iba na ang sitwasyon ngayon. Umalis na tayo rito. Nang maghiwalay ang dalawang grupo, hindi ko alam kung saan ako susunod dahil pareho silang naging mabuti sa akin. Sina Aling Divina at Aling Marina ay kapwa ko din itinuring na pangalawang ina. Pero hindi ko may kakaila na ako ay anak din ng isang albularyo. Ganoon pa man ay nagdesisyon akong magiging pantay ang pagtingin ko kina Ditas at Anita. Nang makauwi ako sa amin ay iniutos ng aking ama na pumunta ako sa bahay ni Aling Divina para magsanay. Bukas na ang kaarawan ni Anita. Magiging ganap na siyang aswang at magiging bagong pinuno ng kanilang angkan. Ganon ang tradisyon ng angkan nila. Kung ganun ay hindi pala siya pangkaraniwang aswang. Isa pala siyang prinsesa at magiging pinuno din nila. Oo! Kagaya nung maging pinuno nila si Marina. Kapag ganap na siyang aswang, hindi tayo makatitiyak na hindi siya magbabago. Kaya kailangan ninyong maging handa. Nauunawaan ko na, Tia Divina. Kaya ngayon, pilit kong aalalahanin ang mga tinuro niyo sa akin mula pa nung bata pa ako para maging isang magaling na albularya o maging ganap na babailan pagdating ng araw. Sige po, pipilitin ko maging magaling na albularyo. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para na rin sa mga kaibigan ko. Tama ka, Aldo. Gawin natin ang lahat para magtagumpay tayo. Sana lang ay magawa ni Marina ang kanyang pangako. Opo, Aling Divina. Magagawa ko po yan. Nagpatuloy kami sa pagsasanay ni Ditas. Lahat ng kaalaman ni Aling Divina sa panggagamot at pakikipaglaban ay itinuro niya sa amin ni Ditas. Ngayon ay determinado na kami ni Ditas na malampasan ang lahat ng mga pagsubok na ipinagagawa ni Aling Divina. Nakatuon ang aming mga isip sa hinaharap kaya kailangan naming maging mahusay. At makalipas ang mahabang oras natapos ang pagsasanay. Umuwi ako sa amin. Nang sumunod na araw ay dumalo ako sa kaarawan ni Anita. Yun ang unang pagkakataon na hindi namin kasama si Ditas. Ngayong ganap ng aswang ang aking anak na si Anita. Mula sa oras ding ito ay siya na ang magiging bago nating pinuno. Ikaw ang pinuno nila, Anita? Oo, kaya huwag kang pasaway. Lalapain kita. Para mo naman ako lalapain. Wala ka namang pangil ah. Meron na, Aldo. Tingnan mo. Isipin ko lang na humaba ang pahangil ko. Lumalabas na siya kaagad. Oo nga. Asmo ka na nga. Huwag mo kakalimutan na magkaibigan tayo ha. Tama ka ulit dyan, Aldo. Pero wag mo rin kakalimutan na anak ka rin ng isang albularyo, di ba? Bilang bagong pinuno ng mga aswang, kailangan kong maging matalino. Hindi ba kaya ka nandito para mag-espiya? Espiya? Teka, naluloko ka na ba? Ano ba pinagsasabi mo dyan? Kahit ano pang mangyari, magkaibigan pa rin tayo nila Ditas, no? Namutla ka naman agad. Takot ka pala eh. Anita, ayaw kong maging magkaaway tayo. Kahit magkabilang panig kayo ni Ditas, wala akong kinakampihan sa inyo, no? Kasi pares ko kayong mahal. Mahal mo kami? Oo, pareho ko kayong mahal bilang mga kaibigan ko. Bilang mga kapatid. Marami na tayong pinagsamahan mula nung pagkabata, kaya huwag natin kakalimutan yun. Tama ka dyan. Masyado naman kayong seryoso. Kumain na tayo at naghihintay na mga bisita mo. Aldo, meron ako mga nilutong putahe ng baboy at manok dyan. Kumain ka. Salamat po. Niluto ko talaga yan para sa'yo. Kasi alam ko naman na hindi ka makakakain ng sariwang karne. Napangiti na lang ako. Naging masaya naman kami ng gabing yun pero nang sumikat ang araw, nag-ulul sa galit ang buong angkan ni Anita. Paano nga ay isa sa mga kamag-anak nila ang natagpuang patay? May tama ng sibat na tanso
sa dibdib. Ang mga babaylan, hindi naniwala sa akin na magagawa kong iharap sa kanila ang may kasalanan. Hindi sila tumupad sa kanilang pangako at sa halip ay pinatay pa nila ang pinsan kong si Isko. Aling Marina, baka naman po hindi babaylan o kaya mga albularyo ang may gawa nito. Baka isa tong pagkakamali. Hindi ito sa pagkakamali, Aldo. Ang mga babaylan at albularyo lang ang may ganyang sandata. Talagang iniwanan pa nila sa bangkay ng aming kiwi ng armas na yan. Hindi mo ba alam kung anong ibig sabihin yan? Yan ay isang paghamon sa aming mga aswang. Ako na ang pinuno ng mga aswang. Hindi ko palalampasin ang kalapastanganang ito. Iparating mo sa mga babaylan. Mula sa araw na ito, tinatapos ko na ang anumang pakikipagkaibigan sa kanila. Paano ako? Paano yung pagkakaibigan natin? Ikaw ang mamili kung saan ka kakampi. Kapag dito ka, papayag ka maging kagaya ko. Kung doon ka kay Ditas, ituturing kitang kaaway. Guguluhan na ako. Kagaya ng sinabi ko, hayo ko sana mangyari sa atin tong tatlo. Ito ang malupit na kapalaran, Aldo. Hindi mo na ito mapipigilan. Sumiklab ng muli ang kaguluhan ng dalawang panig. 2 araw, Aldo. Pag-isipan mo. Sige na, umalis ka na. Alam mo namang mas matimbang pa rin sa'yo ang dugo ng iyong angkan. Kaya kung yun ang pipiliin mo, huwag ka nang bumalik dito sa amin. Hindi na tayo pwede maging magkaibigan. Nakita ko ang masamang tingin sa akin ng mga aswang na naroon. Kulang na nga lang ay kagatin ako pero dahil kaibigan ko ang pinuno nila, hindi sila gumawa ng kahit na anong masamang hakbang. Nang makaalis ako sa bahay ni na Anita ay nagmamadali akong pumunta kina Aling Divina at sinabi ko ang nangyari. Nagtataka rin si Aling Divina sa mga nangyayari. Tia Divina, hindi ba 3 araw at 3 gabi ang usapan? Sino ang pumatay sa tiyuhin ni Anita? Yun nga ang hindi ko maintindihan. Nakapagtataka. Mahigpit ang bilin ko na wag munang kikilo sa mga babaylan at albularong manunugis ng aswang. Galit na galit po sila ngayon. Pati nga ako hindi na pinapayagan ni Anita na bumalik dun sa kanila eh. Ditas, lahat na ng alam ko'y naituro ko na sa'yo. Alam kong mahirap para sa'yo ang makalaban pagdating ng oras si Anita. Dahil dati kayo magkaibigan. Sana pagdating ng oras na yon ay maging matatag ka. Opo, Tia Divina. Hindi ako papayag na muling kumalat ang lagim sa baryong to. Matutulungan mo ba ako, Aldo? Sa totoo lang, naguguluhan na ako, Ditas. Pareho ko kayong mahal. Ayoko masaktan ng sino man sa inyo. Nabibilang ka sa angka ng mga albularyo, Aldo. Sa panahong to, huwag puso ang pakinggan mo. Paganahin mo ang isip mo. Kaaway na natin si Anita. Iyon ay kung sa amin ka papanig. Kung papanig ka naman sa kanya, magiging aswang ka. Ituturing kitang kaaway, kaya magdesisyon ka. Tama si Ditas, Aldo. Sana gawin mo ang tama. Gulong-gulo ang isipan ko nang umuwi ng aming bahay. Hindi pa ako nagtatagal na nakakapasok sa aming bahay ay nagulat ako nang sabihin ng aking ama na maghanda ako kasi may 3 lalaking umaaligid sa aming bahay. Ayon sa aking ama ay iba ang aura ng mga taong yun. Mga aswang sila kaya ibinigay niya sa akin ang benditadong itak, sa kanya naman ang sibat na buho at buntot pagi. Nang makalapit sa pintuan ng bahay namin ang isang lalaki ay puwersahang binuksan yun. Ang titibay na mukha ninyo ah. Araw-araw gusto nyo mambiktima. Eto, lamunin nyo asin. Tama nga talaga yung itay ko eh. Mga aswang nga kayo. Pwes, hindi ako magdadalawang isip na tapusin kayo. Nataga ko ang isang aswang pero ang 2 aswang ay kinalaban ng aking ama. Dahil maedad na siya ay natalo siya ng mga aswang. Isa sa mga iyon ang kumagat sa kanya. Kaya sa galit ko ay sinugod ko ang 2 aswang. Magkakasunod na pagtaga ang ginawa ko. Hindi nakawang makailag na mga yon sa bilis ng pag-atake ko. Kapwa sila dugo ang bumagsak.
patay na sila ay patuloy ko pa rin silang tinataga habang umiiyak ako. Noon dumating sina Aling Divina at Ditas kasama ang iba pang babaylan at albularyong manunugis ng aswang. Aldo, tama na. Napatay mo na ang mga aswang. Bulang desisyon ko, Ditas. Pinatay ng mga aswang na yun ang aking ama. Kaya sinusumpa ko. Isa ako sa mga pinakamalupit na makakalaban ng mga aswang. Humanda sila sa pagiganti ko. Mga kasama, papayag ba kayo na mayroon pang tulad ni Mang Delfin na papatayin ng aswang? Hindi ba dapat ay kumilos na tayo ngayon? Ubusin na natin silang lahat. Tama ka dyan. Walang puwang sa lugar na ito ang mga aswang na yon. Dapat lang mawala na ang mga salot na kagaya nila. Amos na yun. Parang pamilyar sa akin yung boses na yun ha. Aldo, may binubulong ka ba? Ang lalaking yun. Sandali lang. Taga rito ka ba? Taga kabilang baryo ako. Napadaan lang ako kasi nakita kong nagkakagulo. Kagaya nyo rin ako galit ako sa mga aswang. Pinatay din nila ang mga magulang ko kaya dapat lang nila tugisin ang mga yan. Ako nga pala si Simon. Nakita na ba tayo, Mang Simon? Ngayon pa lang. Bakit? Kilala mo ba ako? Hindi po. Baka ang kaboses niyo lang yung aswang na sumalakay sa akin nung nakaraang linggo ng gabi. May aswang ba na may baong asin kagaya nitong hawak ko? Nagulat ako nang ihagis sa akin ni Mang Simon ang plastik ng asin matapos ay tumalikod na siya kaya hindi ko na siya hinabol pa. Binalikan ko ang bangkay ng aking ama. Binuhat ko yon at dinala sa papag na nasa loob ng aming bahay. Nilinis ko ang mga dugo sa kanyang katawan. Matapos ay ibinalot ko sa kanya ang isang puti at malinis na kumot. Saka namin siya dinala sa lumang sementeryo. Inilibing na agad namin si Itay. Aldo, igaganti natin ang itay mo. Handa kang tumulong sa laban para mapagbayad ang mga aswang o kaya maitaboy sila palayo sa lugar na to. Tama ka, Ditas. Hindi ako magpapatawad ng sino man sa kanila. Ang gusto ko ngayon, tapusin silang lahat. Aling Divina, habang tirik pa ang araw, sasalakayin na natin ang mga aswang. Alam na natin yung bahay nila. Tama si Aldo, Tia Divina. Tama nga kayo. Mga kasama, samantalahin na natin ang pagkakataon. Huwag na tayong pumayag na isa pa sa ating mga kasamahan ang mapatay ng mga aswang. Magsipaghanda na kayong lahat. Sasalakay tayo. Huwag kayong magpapakita ng awa sa mga aswang na yun. Patayin natin silang lahat. Tayo na! Nagkaisa nga ang lahat ng mga babaylan, albularya at albularyong manunugis ng mga aswang na salakayin na ang lugar ni Anita. Pero nang makarating kami doon, nakita namin na sarado na ang mga bahay. Wala na rin kaming nakita kahit isa sa kanila. Kahit sina Anita at Aling Marina ay hindi na namin nakita roon. Umalis na yung buong angkan nila dito. Saan na kaya sila nagpunta? Alam kasi ng mga aswang na sasalakayin natin sila at gaganti tayo kaya umalis na sila. Pansamantala lang silang umalis. Pero alam kong hindi pa ito tapos, mga kasama. Tsak na maghihintay lang sila ng gabi para sumalakay. Igaganti nila mga kasama nilang napatay ni Aldo. Tama si Aling Divina. Kaya kailangan natin maging maingat. Hindi tumatanggap ng pagkatalo ang mga aswang. Tayo na mga kasama. Hanapin pa natin sa paligid kung nasaan na sila. Pero kahit anong gawin namin ay wala na kaming nakita kahit isang aswang sa lugar na yon. Kaya ipinasya na namin na umuwi. Pero nang kumagat ang dilim, nagulat kami nang dumating sa aming lugar si Mang Simon at ang 3 pang lalaki. Mayroon silang bihag na aswang at yun ay ang isa sa mga kamag-anak ni Anita. Duguan na ang aswang at halos hindi na yun makalakad. Pinutulan na rin iyon ng dila ni Mang Simon. Ang taong ito ay aswang na kamag-anak ni Marina. Pinutol ko ang kanyang dila dahil yun ang ginagamit siya sa pambibiktima ng mga buntis. Alam ko na malaki din ang atraso ng mga kagaya niya sa inyo kaya
Ipinauubaya ko na sa inyo ang kanyang buhay. Parehas lang pala tayo na gustong mangyari, Mang Simon. Pwede tayo magtulungan laban sa mga lahi ng aswang. Tama ka. Pwede tayo magtulungan. Si Marina at ang kanyang angkan ay mga asawa na dapat mawala. Pero umalis na sila sa baryong to? Saan niyo nahuli yung isang yan? Hindi sila tuluyang umalis. Nasa paligid lang sila. Nagtatago sa mga sekretong lugar, sa mga lungga at naghihintay ng magandang pagkakataon para sumalakay. Tama ka nga, Tia Divina. Hindi sila aalis sa lugar na to. Pero nasaan kaya ang lungga nila ngayon? Huwag kayong mag-alala. May mga tao na akong nahahanap sa kanila. Kapag nakita na kung nasaan sila, ipapaalam ko sa inyo agad. Ngayon ipaubaya ko na sa inyo ang aswang na ito. Kamatayin ang dapat sa aswang na yan at itapon sa kung saan ang kanyang bangkay. Nang sa gayon, makita na kanyang mga kasamahan at malaman na wala silang puwang sa lugar na to. Kung yan ang hatol ninyo, abay gawin nyo na. Kinuha ni Ditas ang itak at lumapit sa nakaluhod na aswang. Bago pa niya mataga iyon ay bumagsak na yun at nalagutan ng hininga dahil sa malalalim na sugat niyon, kaya natigilan na lang si Ditas habang pinagmamasdan ang aswang. Lumapit naman sa kanya si Mang Simon at kinuha ang itak. Patay na to. Hindi na niya nakayanan ng maraming sugat sa kanyang katawan. May mga aswang na mayroong dalawang buhay. Kapag tumigil ang tibok na kanilang puso, may pagkakataong bumalik yun para sa ikalawang buhay. Kaya kailangan matiyak na hindi na sila mabubuhay pa. Ang itak dapat itarak sa kanilang puso at hindi na iaalisin pa. Tama lang ang ginawa mong pagsaksak sa dibdib ng aswang, Mang Simon. Para hindi na siya magkaroon ng pagkakataong mabuhay. Ialis nyo na dito ang bangkay ng aswang, Aldo. Sige po, Aling Divina. Aalis na rin kami. Kapag may balita na kung nasaan ang lungga ng mga aswa, magpapasabi ako sa inyo, ha? Sige, Mang Simon. Mag-iingat ho kayo. Kayo din mag-ingat kayo dahil mas tuso kaysa sa inyo ang mga aswang na yon. Nang makaalis na si Mang Simon ay dinala namin ang bangkay ng aswang sa lugar na malapit kina Anita. Doon namin iniwan para maging babala na din sa kanila na sino man sa kanilang angkan ay wala nang puwang sa baryo namin. Nang mga oras pala na yun ay hinahanap na nila ang nawawala nilang kaanak at nakita nila ang ginawa namin. Kaya sinundan nila kami hanggang sa muling nagkaharap ang dalawang panig. Bilang pinuno ng mga aswang, ay nagdesisyon na akong lumayo kami sa lugar na ito para hindi na dumanak ang dugo. Pero anong ginawa ninyo? Isa na naman sa aming mga kamag-anak ang pinatay ninyo. Lumayo nga kayo. Pero paulit-ulit naman kayong bumabalik at sumasalakay. Hindi ba kamag-anak ninyo ang pumatay sa ama ni Aldo? Tama si Ditas. Kayo ang dahilan kaya muli nagkakaroon ng kaguluhan dito. Kayo sumisira ng kasunduan eh. Magaling, Aldo! Ngayon malinaw na sa akin ang lahat. Tama nga ang inisip ko. Tumampi ka na kay Ditas. Kinalimutan mo ang lahat ng magagandang ginawa ko sa'yo. Dahil pinatay ng mga kalahi mo ang tatay ko. Siya na lang ang natitira kong kasama sa buhay pero inago pa ng mga kalahi mo. Nakahanda ako lumaban sa inyo para sa kapangyarihang mamuno sa baryong to. Dapat ay tuluyan na mawala ang mga kagaya nyo rito. Mga salot kayo. Matagal na rin kami na malagi sa lugar na ito. Ipaglalaban ko rin ang aming karapatan sa baryo na to. Hindi na kami tatakbo. Hindi na kami magtatago na para mga bahaga mga buntot. Tama si Anita. Kung mayroon kayong karapatan sa lugar na to, ay syempre, mayroon din kami. Ayoko makasakit ng tao pero kung kinakailangan ay handa akong gawin. Kung ganon, tapusin na natin ito, Marina. Iisang angkan lang ang dapat matira sa lugar na ito. Mga kasama, gamitin yung lahat ng inyong mga kapangyarihan at kaalaman para tapusin ang mga aswang. Ang mga taong walang galang sa ating lahi ay dapat binibigyan ng leksyon. Lipunin silang lahat! Naging madugo ang paghaharap na yon ng dalawang panig. Mababangis ang mga aswang. Halatang matagal na panahon silang nagpigil na manakit ng mga tao pero ngayon ay para silang mga asong ulol sa sobrang galit.
Pero hindi rin naman basta-basta ang mga albularyong manunugis ng aswang dahil sanay din ng mga ito na makipaglaban ng walang takot. Kahit gaano kabangis ang mga aswang ay walang magawa sa kapangyarihan ng mga babaylan. Tayo naman ang magharap. Ipakita mo sa akin kung gaano ka nakagaling na babaylan ngayon. Yun talaga ang gagawin ko, Marina. Heto ang mga lumulutang na sibat. Salagin mo! Kasing liksi ako lumusak, kaya hindi ako basta-basta matatamaan ng mga sibat mo. Napakayabang mo talaga. Nagsisimula pa lang ako. Kakaunti kasi ang sibat na yan. Ano kaya kung magpalabas pa ako ng maraming sibat na ang mga talim ay yari sa tanso? Inay! Mag-iingat ka! Huwag ako ang intindihin mo. Isipin mo sarili mo. Tama ang inay mo. Tayo maglaban para sa kapangyarihang mamuno sa lugar na to. Gumawa tayo ng kasunduan para hindi na dumami ang masaktan at magbuwis pa ng buhay. Tama si Ditas. Huwag niyo kalimutan na minsan na naging magkakaibigan tayo dito. Alalahanin ninyo yung mga masasayang bagay na magkakasama tayo. Sige! Anong kasunduan? Kapag tinalo mo ko, ako at ang mga babaylan at mga albularyong manunugis ay aalis sa lugar na to. Ipapaubahayan namin ito sa inyo. Pero kapag ikaw naman ang natalo, kayo naman ang aalis at hinding-hindi na babalik sa lugar na to. Pumapayag ka ba sa kasunduang yun, Anita? Ano o sino magiging saksi ng kasunduan? Magdesisyon ka na kaagad. Tingnan mo yung paligid natin. Nagpapatayan ang mga angkan. Ditas! Ang lakas naman ng loob mong hamunin ang pinuno ng mga aswang na kagaya ko. Samantalang isa ka lang mahinang nilalang. Nakalimutan mo na bang minsan iniligtas kita sa kapahamakan? Hindi ko nakakalimutang may utang ako sa'yo. Ipinagpapasalamat ko na minsan ay naging kaibigan kita. Pero ang mga yun ay nakalipas na. Bahagi na lang ng nakaraan. Ang mahalaga ay ang kasalukuyan. Isa ka talagang hangal. Sige, tingnan natin kung gaano ka na lumakas ngayon. Isa na akong ganap na albularyang gumagamit ng mahika ng bato. Kaya makakaya ko silang utusan kahit ano ang gusto ko. Wow! Talaga namang nakakahanga ang ginawa mo, Ditas. Napalutang mo mga batong yan. Pero hindi ako magpapalinlang sa'yo. Mahina ka pa rin para sa akin. Buong bangis na sumugod si Anita pero ikinumpas ni Ditas ang kanyang kamay kaya ang mga nakalutang na bato ay nagliparan at sinalubong si Anita. Pero naiwasan ni Anita ang mga batong yun. Nang makalapit siya kay Ditas ay ginamit niya ang mahabang kamay at matutulis na kuko para atakihin si Ditas. Pero laking gulat ni Anita nang maglaho sa harapan niya si Ditas. Mandaraya ka! Pagpakita ka sa akin! Nandito ako sa likuran mo. Akala ko ba'y malakas ka at matalas ang iyong mga mata? Eh bakit hindi mo nalaman na nakalipat na ako agad dito? Hangal ka! Huwag mo kong paglalaroan! Lalapain kita kapag nahuli kita! Bago mo ako mahuli, kalabanin mo muna ang mga batong to. Higit na mas marami at mas malalaki ang gagamitin ko sa pag-atake sa'yo. Duwag ka na nagtatago sa likuran ng mga bato na yan! Lumaban ka ng parehas! Humanda ka sa akin ngayon! Galit na muling sumugod si Anita. Sa sobrang galit nito ay nasira na ang diskarte sa pakikipaglaban. Sinalubong ang malalaking bato na ibinato sa kanya ni Ditas. Naiwasan niya ang ibang mga bato pero hindi niya naiwasan ang iba. May mga malalaking bato na tumama sa kanyang katawan at mukha. Sa lakas ng pagtama ay nawalan ng lakas si Anita. Duguan ang mukha niya nang bumagsak. Alam mo na siguro ngayon kung gaano ako kalakas. Huwag ka na magyabang! Hindi pa tapos ang laban! Humanda ka sa akin ngayon! Ay, ang tigas ng ulo mo ah. Ayaw mo pa talagang sumuko? Oh sige, eto pa ang malalaking bato. Tikman mo ang lupit nito! Walang hiya ka talaga, Ditas! Talagang ginagalit mo ako! Hindi ako mapipigilan ng malalaking bato na yan! Sa wakas, nahuli rin kita!
Nagkakamali ka, Anita. Hindi ko kamay yan. Kamay yan ng tauhan mong aswang. Nagulat si Anita nang makitang kamay pala ng tauhan niyang aswang ang nahawakan niya at hindi ang kamay ni Ditas. Kasunod niyo ay pinatama ni Ditas kina Anita at sa aswang ang malalaking bato. Muling bumagsak si Ditas at sa pagkakataong ito ay nahirapan ng makatayo. Tapusin mo na ako. Gawin mo na ngayon. Hindi ko yun gagawin. Hindi kita papatayin sa ngayon. Naaalala ko na mayroon nga akong utang sa'yo dahil sa pagliligtas mo sa akin. Ngayon, amanos na tayo. Tama si Ditas. Nakaganti na siya sa utang na loob sa'yo. Kaya ngayon naman ay sumunod ka sa pinagkasundoan ninyo. Tama si Aldo. Kung ako ang natalo, tutupad ako sa pinagkasunduan natin. Tumigil na kayong lahat! Huwag na kayong makipaglaban sa mga babaylan at albularyo! Nang marinig ng lahat ang malakas na sigaw ni Anita ay tumigil ang mga ito sa pakikipaglaban. Pati si Aling Marina ay tumigil na din dahil sa pagkakataong ito ay pareho na silang duguan ni Aling Divina. Kaagad na lumapit si Aling Marina kay Anita. Natalo ako sa pakikipaglaban kay Ditas. Kaya bilang pinuno ng mga aswang, iniuutos ko na umalis na tayo ngayon. Ipauubayan na natin ang lugar na to sa mga babaylan at albularyo. Tama si Anita. Marami na rin sa atin ang mga sugatan at mahina na. Ang mga aswang na kagaya natin ay mayroong isang salita. Ang kasunduan sa labanan ay dapat na matupad. Panalo ka, Ditas. Talagang malaki na ang pinagbago mo sa maikling panahon. Anita, mula pa sa aking pagkabata ay tinuturuan na ako ni Tia Divina. Hindi ko na masyadong sineseryoso kahit alam ko na yung mga pamamaraan. Pero nitong mga huling linggo ay sumailalim ako sa mabigat na pagsasanay kaya nagawa kong mga to. Binabati kita, Ditas. Sana sa aming pag-alis ay muling manumbalik ang katahimikan dito. Matatahimik lang kami kung hindi na rin mambibiktima ang sino man sa inyo. Sana sa inyong pag-alis, sumunod sa iyo ang mga tauhan mo. Marami nang nasaktan at nagbuwis ng buhay sa magkabilang panig. Anita, tuldukan na natin to. Huwag kang mag-alala, Ditas. Tutupad kami sa kasunduan. Ang nangyaring ito ay nangyari din sa amin ni Divina maraming taon nang nakararaan. Natalo ko sa aming labanan, kaya nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng dalawang angkan. Tama si Marina. Noong mga panahon namin ay nag-aagawan din kami sa kapangyarihan, mamuno sa lugar na ito. Pero hindi ko sila pinaalis sa halipay. Nanatili sila dito sa kasunduang hindi mananakit ng mga tao. Ayoko nang maulit ang pagkakamaling yun, Tia Divina. Ayoko na silang manatili ngayon sa lugar na to. Tama si Ditas. Kaya magpapakalayo-layo na kami rito. Pupunta kami sa bundok at doon na magsisimula ng bagong buhay. Tayo na mga kasama. Umalis na tayo dito. Nang makaalis na sina Aling Marina ay saka dumating si Mang Simon. Kaagad na inisa-isa ang mga bangkay ng mga kasama naming naroon. Mayroon silang hinahanap. Hindi na ako nakatiis kaya nilapitan ko si Mang Simon. Sino po bang hinahanap niyo, Mang Simon? Ang bangkay ng mga aswang. Nasa na si Marina at ang anak niyang si Anita? Umalis na sila, Mang Simon. Dinala na din nila ang mga bangkay ng mga kasamahan nila. Pinabayaan niyo makatakas ang dalawa. Bakit hindi niyo sila pinatay? Alam niyo ba pwede silang bumalik at kumante? Natalo ni Ditas ang pinuno ng mga aswang na si Anita. Kaya bilang pagtupad sa kasunduan, aalis na sila sa lugar na to. Dapat ay tinapos niyo na. Hindi niyo sila pinabayaan makatakas. Sinayang ninyo ang magandang pagkakataon. Sa palagay ko naman ay tutuparin nila ang kanilang pangako. Inis na umalis si Mang Simon at ang tatlo pang lalaki na kasama nito. Nakita ko ang matinding galit sa kanyang mukha. Alam ko na sinundan nila sina Anita kasi iisang direksyon ang pinuntahan nila. Mabilis nga na nakita ni Mang Simon sina Anita at Aling Marina pati na rin ang iba pang kasama nila na mga sugatan.
Hinarang nila sina Anita. Kumusta ka na, Marina? Simon? Bakit ka nagbalik? Nagbalik ako para gumanti sa inyo. Kaya binubulabog ko kayo. Sinira ko ang kasunduan nyo sa mga babaylan para kayo-kayo ang maglaban at magpatayan. Kapag naubos na kayo lahat, ako na ang maghahari sa lugar na ito. Kung ganon, ikaw ang pumatay sa albularyo si Mang Lorenzo para galitin ang mga babaylan at para kami ang pagbintangan? Oo, tama ka, Marina. Ako rin ang pumatay sa mga kamag-anak mo para naman magalit kayo sa mga babaylan at mga albularyo. At kita mo naman, nagawa ko yon. Nagalit kayo sa isa't isa at kayo ang naglalaban-laban. Kaya ngayon, mga sugatan na kayong lahat. Magagawa ko na ng madali ang mga plano ko. Napakasama mo. Ikaw pala ang punot-dulo ng kaguluhang ito. Alam mo bang dahil sa ginawa mo, maraming buhay ang nasayang? Maraming nasaktan at nabingit sa kamatayan. Kasalanan niya ng iyong ina. Alam mo bang siya ang may kasalanan kaya itinakwil ako ng ating lahi at namuhay ng malayo dito? Pinapatay niya pa ang aking asawa at anak. Dahil hindi kayo sumunod sa akin. Sinabi kong huwag kayong mananakit ng tao, pero sinuway niyo ako. Naging hayok kayo sa laman, kaya nangyari yun. Pero ngayong nagbalik na ako, sa akin na pagkakataong ito. Tatapusin ko kayo at pagkatapos ay babalikan ko naman ang mga babayla para tapusin sila isa-isa. Hindi mo na kami kailangan balikan. Nandito na kami para hindi ka na rin mahirapang hanapin kami. Napakasama mo, Mang Simon. Ginamit mo kaming lahat sa pansarili mong kapakanan. Nalinlang mo kaming lahat. Divina, Ditas! Tama pala yung hinala ko nung una. Yung boses mo, natatandaan ko. Pero napaniwala mo ako dahil may hawak kang asin. Wala kasing silbi ang asin kung hindi naman maisasaboy sa isang aswang. Makakayang hawakan ng sino mang aswang ang asin basta nakalagay sa plastic. Wala na pala akong dapat ipaliwanag. Ngayon, tapusin na natin itong lahat. Kayong lahat ay tatapusin ko! Ikaw pala ang dapat na mawala, Simon. Napakasama mong nilalang. Ako ang tatapos sa'yo. Divina, problema na ito ng mga aswang. Pabayaan niyo na tapusin namin to sa aming mga alam na paraan. Tama si Inay. Pabayaan niyo lang kami, Aling Divina. Ditas, ibalato mo na lang sa amin ang laban na to. Sige, Anita. Pagbayharin mo ng mahalang aswang na yan na naging dahilan ng kaguluhan dito. Oo nga, Ditas. Parusahan mo sila. Sa utos ni Anita ay sinalakay ng mga sugatan niyang mga tauhan si Mang Simon at ang tatlo pa nitong kasama. Pero dahil mahina na ang mga iyon ay unti-unting natalo ni Mang Simon, kaya naman sumugod na rin sina Anita at Aling Marina. Naging mas mabangis ang pag-aaway nila. Nagawa ni Anita na matalo ang mga tauhan ni Mang Simon. Nang makita niya na sugatan na ang kanyang ina na si Aling Marina ay kaagad niya itong nilapitan. Inay, malalim ang mga tinamumong sugat. Tapusin mo na ang hangal na yan, Anita. Sugatan na rin siya, kaya makakaya mo na siyang harapin. Sa wakas, ay naiganti ko na rin ang aking mahal sa buhay. Matatahimik na ang kaluluwa nila. Sinaktan mo ang inay ko. Hindi kita mapapatawad. Ihahatid kita sa impyerno. Sama-sama tayo pupunta roon, Anita. Hindi ako papayag na hindi ka kasama. Tia Divina, hindi ba tayo makikialam? Hindi ba natin tutulungan si Anita? Kagaya ng kahilingan nila, pabayaan nating tapusin nila ang kanilang problema. Pero si Aling Marina, parang hindi na yata siya humihinga. Teka po, hindi ko kaya panoorin to. Malaki din naman ang atraso sa atin ng Mang Simon eh. Tapusin na natin ang hangal na yan. Tama si Aldo. Marami ang napahamak sa kagagawan niya. Hindi kami papayag na pati ang aming kaibigan ay mapapahamak pa. Wala nang nagawa si Aling Divina nang sumugod na kami ni Ditas para tulungan si Anita. Kinalaban din namin si Mang Simon.
Natuwa ako nang makita kong nilapitan na ni Aling Divina si Marina at nalaman na may buhay pa iyon. Pero nahihirapan nang huminga. Dahil mas malakas na kami ngayon ay nagawa naming tatlo na matalo at mapatay si Mang Simon. Matapos ay nilapitan ni Anita ang kanyang ina. Anita, anak. Ikinararangal kong naging anak ka. Sikapin mong maging mabuting pinuno ng ating angkan. Mangako kang aalagaan mo ng mabuti ang iyong sarili. Inay! Huwag na kayo magsalita ng ganyan. Tayo na. Kailangan na natin makauwi. Naroon ang panggamot sa ating mga sugat. Hindi ko na kaya, Anita. Pagod na rin ako. Aldo, Ditas, sana ibalik pa rin ninyo ang dati niyong pagkakaibigan. Opo, Aling Marina. Hindi ko po papabayaan si Anita. Pangako po, ibabalik namin ang dati naming pagsasamahan. Mabuti naman kung ganon. Masaya na akong aalis sa mundong ito. Huwag, Inay! Huwag niyo akong iwan! Inay! Nang ipikit na ni Aling Marina ang mga mata, tuluyang malagutan ng hininga. Tumayo na si Aling Divina at tumalikod sa amin. Nakita ko ang kanyang pagluha ng lihim. Masakit din sa kanyang naging kamatayan ni Aling Marina. Matapos ang pangyayaring yun ay muling naglaban sa ikalawang pagkakataon sina Anita at Ditas. Pero hindi na ito tungkol sa kapangyarihan kung hindi ang tungkol sa puso ko. Dahil pareho ko naman silang mahal ay ipinaubaya ko na sa kanila ang pagpapasya. Panalo ka na naman, Ditas. Masaya akong ikaw ang magiging asawa ni Aldo. Ingatan mo sana siya, ha? Alam ko naman na nagparaya ka lang, Anita. Ramdam ko na hindi mo naman ibinigay ang lahat ng iyong lakas. Dahil kayo ang mas bagay ni Aldo. Dahil pareho kayong galing sa angkan ng mga babaylan at albularyo. Huwag kang mag-alala. Ayos lang ako. Ano nang plano mo ngayon? Pagkatapos ng kasal nyo, aalis na ako sa ating baryo. Hahanapin ko sa ibang lugar ang aking kapalaran. Wala namang nagpapaalis sa'yo dito ah. Bakit hindi ka na lang manatili dito? Maaalala ko lang palagi ang aking inay at ang mga angkan ko. Lahat sila'y iniwanan na ako, kaya gusto ko nang lumayo na muna. Pero huwag kayong mag-alala. Kapag may pagkakataon, dadalawin ko kayo. Matapos nga ang aming kasal ni Ditas ay umalis na sa aming baryo si Anita. Wala na kaming nabalitaan tungkol sa kanya. Maraming taon ang lumipas bago namin muling nakita si Anita. Pero sa maniwala po kayo o hindi, parang hindi siya tumanda. Hindi nagbago ang kanyang mukha at katawan. Nanatili siyang maganda sa loob ng maraming taon. Pero hindi na kami nagtanong ni Ditas. Sa isip namin ay nasabi na lang namin na ang mga aswang pala ay mabagal ang pagtanda. Itago mo na lang ako sa pangalang Boyet. Tubong Siquijor. Hindi ko na rin i-mention ang mismong baryo namin sa Siquijor para maitago din ang pagkakakilanlan ng mga taong nasa sangkot sa aking kwento. Nangyari ito may 5 taon na ang nakakaraan kung saan nakaranas ako ng nakakatakot na karanasang hindi ko makakalimutan. Tungkol ito sa isang pamilyang may lahing aswang. 6:00 pa lang ng umaga ay nakabihis na ako dahil may lakad kami ngayon ni Bogs.
ang aking kaibigan at kababata. Matapos kong isuot ang aking sapatos ay kinuha ko sa cabinet ang aking baril. Isang nuringko, kalibre 45 na kulay itim. Inilagay ko na rin ang magasin yon na loaded na ng bala. Inilagay ko yon sa holster at isinukbit sa aking bewang. Tapos ay lumabas na ako ng aming bahay. Pinuntahan ko ang nakaparada kong motor at sinakyan ko yon. Pinuntahan ko si Boggs. Pards, ready na ako. Tayo na. Okay na din ako, Parts. Tayo na. Baka mainip sa paghihintay si boss. Sinabi mo pa. Kailangan ko pa naman ng pera ngayon kaya kailangan matuloy itong lakad natin. Yung baril mo, ayos na ba? Baka pumalpak na naman yan, kagaya nung nakaraan. Okay na to, Pards. Inalis ko na yung mga balang reload. Kaya puro bago na tong mga to. Mabuti naman kung ganon. Kinabahan ako sa iyo nung nakaraan. Ilang beses mong kinalabit ang gatilyo ng baril mo. Hindi pumutok. Di nagtagal ay umangkas na sa aking motor si Boggs. Kagaya ko ay mayroon din siyang dalang baril na nakalagay naman sa kanyang sling bag na mayroong secret pocket. Isang kalibre 45 rin ang baril ni Boggs. Pero hindi kami mga pulis. Mga hired killer kami na inuupahan ng isang mayamang negosyante sa aming bayan. Siya, si Sir Sandro. Boss, good morning. Ipinatawag mo daw kami. Oo, kailangan ko kayong dalawa. Mayroon kasing pasaway na nagpapasakit ng ulo ko. At gusto kong mawala na siya sa aking landas. Sino bang taong yan, boss? Eto ang envelope. Nandyan na din ang pera na down payment ko sa inyo. Nandyan din ang picture ng target nyo na si Cesar. Pati address niya. Trabahuhin nyo yan sa lalong madaling panahon. Nang abutin ni Boggs ang envelope at buksan yon ay kinuha ang picture na naroon at iniabot sa akin. Nasa likuran ng picture ang pangalan na Cesar, pati na rin ang address niyon. Kaya naman pinagmasdan ko yung mabuti para matandaan ko dahil sa uri ng aming trabaho, mahirap ang magkamali. Sige, boss. Uumpisahan na namin trabahuhin tong tao na to. Bigyan mo kami ng 3 araw, boss. Aalisin namin ang nagpapasakit sa ulo mo. 50,000 ang pera na yan. Yung 50 pagtapos ng trabaho nyo. Mag-iingat kayo dahil palaban din ang taong yan. Hindi yan magiging madali. Sige na, lumakad na kayo. Boss, matanong ko lang. Ano bang atraso sa'yo ng taong to? Ay, sinisira niya ang popularidad ko sa mga kliyente ko. Alam niyo naman na mining ang negosyo ko. Nakikipagtransaksyon ako sa mga taong may hawak ng mga mapa kung saan positibong may nakabaon na ginto. Kagaya ng mga Koreano at Hapones. Sinusulot niya, binibigyan niya ng mas magandang opsyon. Kaya yung ibang kliyente ko sa kanya na pumupunta at hindi magandang palagi niyang gagawin yon. Sige, boss. Kami nang bahala sa taong ito. Matapos nyon ay lumabas na kami ng malaking bahay ni Boss Sandro. Nagtuloy kami ni Boggs sa lugar kung saan nakalagay ang address ng aming target. Nagtuloy muna kami sa isang karinderya na nakita namin para kumain. Pumuesto kami sa medyo sulok ng karinderya at dahil maaga pa, kakaunti lang ang customer doon. Gaya ng dati, Parts. Ating kapatid. Eto ang para sa'yo. Itago mo na para kahit anong mangyari. Magkagipitan man meron tayong pera. Salamat, Pards. Basta ingat na lang tayo. Gaya ng dating ginagawa natin, kailangan palagi tayong yamado. Oo naman, Parts. Lagi naman talaga tayong yamado kasi kilala natin sila. Pero sila, hindi naman tayo kilala. Ang ibig kong sabihin, kapag tagilid ang sitwasyon, naatras tayo. Maghintay tayo ng bagong magandang pagkakataon. Sumang-ayon naman sa akin si Boggs. Matapos kaming kumain ay muli kaming sumakay sa motorsiklo ko at umikot na sa mismong lugar ng aming target na si Cesar. Nang makarating kami doon ay pumuesto kami sa tindahang malapit sa bahay ni Cesar, kung saan natatanaw namin ang mga lumalabas sa gate ng bahay na yon.
hindi na rin kami nag-alis ng full face helmet para hindi na rin kami makilala ng kahit na sino sakaling banata namin ngayon, si Cesar. Pards, mapalabas na ng gitang subject. Pero may dalawang kasama eh. Positive, siya yung nasa picture. Gawin na natin ngayon habang merong pagkakataon para makuha na din natin ang kulang ni boss. May dalawang kasama, Pards. Tingin ko armado din ang mga yan. Next time na lang kaya. Bakit pa tayo magpatumpik-tumpik pa? Kung pwede naman niya yun. Hindi kasama sa kontrata natin yung dalawa, Pards. Kawawa naman yung mga pamilya ng mga yan. Wala yan sa usapan. Sige. Naintindihan ko. Hindi naman tayo sobrang sama. Para idamay sila kaya hindi ko sila pupuruhan. Ihanda mo na ang motor. Ako nang bahala. Ay, ikaw talaga. Masyado kang atat makuha yung kulang kay boss eh. Sige na nga. Tayo na. Nang makita ni Bogs na papalabas na ng gate si Cesar at ang dalawang alalay nito ay naglakad na si Bogs sa kalsada papalapit kina Cesar. Pinaandar ko naman ang aking motor habang ang aking mga mata ay nakasubaybay kay Bogs. Nang makalabas na ng gate si Cesar at ang dalawang lalaki, binunot ni Bogs ang kanyang baril sa dalambag at pinaputukan si Cesar. Sa mukha agad tinamaan si Cesar. Bumulagta ito. Nagulat ang dalawang kasama ni Cesar kaya bago pa makabunot ng baril ang mga ito ay binaril na din ni Bogs ito sa binti at balikat. Pards, sakay na! Sakto. Timing mo, Pards. Nang makasakay na si Bogs sa aking motor ay pinatakbo ko iyon ng mabilis para makalayo kami sa lugar na yon. Nagkagulo na kasi ang mga tao nang makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Lalo kong pinabilis ang takbo ng motor upang siguraduhin na walang makakahabol sa amin hanggang sa tuluyan na nga kaming makalayo. Ayos na, Pards. Tapos na ang trabaho natin. Tama ka, Pards. Wala pang isang araw tapos na. Pero bukas na natin balikan si boss. Pabayaan muna natin na mabalitaan niya ang nangyari para mas okay ang ganon, hindi ba? Oo, tama ka. Magpalamig muna tayo at makiramdam. Mamaya na tayo umuwi sa atin. Sige, punta na lang muna tayo kina Tuandoy. Maligo na lang muna tayo sa dagat para maalis din ang pulburang dumikit sa ating mga katawan. Sumang-ayon naman ako sa sinabi ni Bogs. Nagtuloy kami sa tiyuhin niya na mayroong bahay malapit sa dagat. Natuwa naman ang tiyuhin ni Bogs na si Mang Anselmo nang makita kami. Eksakto daw ang pagdalaw namin dahil kakadaong lang ng kanilang bangka at maraming huli na sariwang isda. Kaya kaagad na nagpaihaw ng malalaking tulingan at pusit. Aba, kung meron na tayong pulutan, di lambanog na lang ang kulang, tiyo. Meron din ako lambanog dyan. Alam mo naman kami mga mandaragat. Palaging merong stock na ganyan. Malamig kasi sa dagat kapag bumapalaot ng gabi. Kaya kailangan pampainit. Ayos pala kung ganun, Pards. Maganda tong pampalipas ng oras. Habang naliligo, umiinom pa tayo. Oo, Pards. Eksakto ang bisita natin kay Tio Anselmo. Hanggang kailan ba kayo rito? Hanggang ngayon lang maghapon, tiyo. Baka mamayang gabi ay umuwi na din kami. Ganun ba? Baka naman pwede na bukas kayo umuwi. Tulungan niyo muna kami magronda. Magronda po ba kanyo? Bakit kailangan nyo magronda? Meron kasing salot na sumasalsi dito sa aming lugar kapag gabi. Hindi namin alam kung mabangis na hayop ba o aswang. May mga gabi na natatakot lumabas at pumalaot ang mga mangingisda. Kasi nga, may natatagpo ang patay na hayop. Para bang nilapan ang kung anong nilalang. Baka naman mabagis na hayop sa gubat, Tio Anselmo. Hindi ko alam. Pero ang lugar namin ay walang kagubatan. Yagat ang paligid ng lugar na ito. Kaya malabong hayop sa gubat. Sa paniwala ko talaga ay aswang ang may kagagawan yon. Dahil sa sinabing yun ni Tio Anselmo ay nagkatinginan na lamang kami ni Bogs. Pareho ang nasa isipan namin. Tapos ay sabay tinanong namin ang isa't isa ng meron pa bang aswang sa panahong ito? Tapos ay nagkatawanan kaming dalawa at naging interesado na makakita ng ganoong nilalang.
Kaya naman nangako kami kay Mang Anselmo na hindi na muna kami aalis at tutulong sa pagroronda. Pards, kung totoo man ang aswang, ang tanong na lang tatablan kaya siya ng bala natin? Yan ang hindi ko masasagot, Pards. Alam mo naman na pareho lang tayo na hindi pa nakakasagupan ng ganyan. Masusubukan pa lang natin yan kapag meron na tayong nakaharap na ganyan. Sabagay, totoo yan, Pards. Sa unang pagkakataon ngayon lang ako titira ng walang bayad. Pero makakatulong naman sa mga taong nandito. Sige, lumito muna tayo hanggang hindi nasusolve ang problema ni Nacho Anselmo. Pero babalikan natin si boss bukas para kunin ang kabuuan ng bayad niya. Oo, sige. Pagkatapos dadaan ako sa amin para ibigay yung pang-tuition ng kapatid ko tsaka yung panggastos ni nanay. Ganoon nga ang nangyari. Mabilis na lumipas ang maghapon. Nakarami kami ng nainom na lambanog ni Bogs, kaya naman saglit kaming nakatulog. Gabi nang kami ay magising, nakatimpla na ng kape ang asawa ni Mang Anselmo at mayroon na ding nakahaing hapunan. Sabay-sabay na kaming kumain ng hapunan at matapos nyon ay sumama na kami kay Mang Anselmo. Nagtungo kami sa tabing dagat kung saan naroon ang iba pang mga mangingisda na may dalang mga itak at baril. Mga kasama, isakripisyo muna natin ang gabing ito. Wala na munang papalaot para mag-isda. Kasi hindi rin tayo mapapanatag kung ang mahal natin sa buhay ang narito na palagi natin iisipin dahil sa salot na gumagala. Narito ang aking pamangkin at kaibigan niya para tumulong sa atin. Magandang gabi po sa lahat. Tama po si Tio. Mahirap maiwanan ang inyong mga mahal sa buhay kapag ganito ang sitwasyon. Kailangan mahuli muna o mapatay ang salot na yon para mapanatag ang lahat. Mabangis na hayop man yon o aswang, kailangan siyang pigilan. Tutulong po kami sa inyo. May mga armas po kami na magagamit para tulungan kayo. Natuwa naman ang mga kalalakihang naroon. Mayroon pang ang nagsabi na salamat daw at may mga pulis na kagaya namin na handang tumulong sa kanila sa ganoong sitwasyon. Nakiayon na lang kami ni Bogs sa sinasabi ng mga taga roon na mga pulis kami para wala nang marami pang tanong kung bakit mayroon kaming mga baril. Kaya naman nagsimula na kaming magronda. Ginalugad ang bawat sulok ng lugar na yon, lalo na ang mga kabahayan na malapit sa dalampasigan. Hanggang sa makarinig kami ng malakas na sigaw ng babae. Doon kinaparing Tikyo! Merong sumisigaw! Madali! Baka naroon ang hinahanap natin. Tayo na, Pards. Kailangan masukutin natin yun bago makapanakit ng tao. Mga kasama! Tayo na! Madali! Nagtakbuhan nga kami papunta sa bahay na itinuro ni Mang Anselmo. Pagdating doon ay pinaligiran namin ang lugar at gamit ang malalakas na flashlight at pailaw sa mangingisda ay nakita namin ang isang babae na nakikipagbuno sa isang malaking asong itim na halos singlaki din ng tao. May mahahabang pangil, mapupulang mga mata at matutulis na mga kuko. Marami ng sugat ang babae dahil sa kalmot ng asong itim pero patuloy iyong lumalaban. Malaking asong itim! Aswang nga yan! Paligiran ninyo! Ganyan pala ang aswang. Humanda ka sa akin ngayon. Ingat lang, Pards. Baka tamaan yung babae. Nang makita naman kami ng malaking asong itim ay binitiwan niya ang babae tapos ay nagmamadaling tumakbo. Yun naman ang pagkakataon para paputukan namin ang malaking asong itim at dahil pareho kaming asintado ni Bones ay natamaan namin ang asong itim. Ganoon man ay nagawa pa rin niyang magpatuloy tumakbo at nakatakas. Naglaho sa dilim. Gamit ang flashlight ay nakita namin ang mga patak ng dugo. Nasapul natin siya, Pards. Kaya lang, hindi na puruhan. Nagawa pang makatakas. Ibang klase talaga yung aswang na yun. Kung tao yun, aba, hindi na yun makakatakas. Sayang! Hindi natin napuruhan! Tayo na, balikan natin ang asawa ni Paring Tikyo. Sugatan siya! Oo, Tiyo. Dapat sa susunod, hindi na siya makakatakas para matapos na ang problema niyo rito.
Hinalikan namin ang babaeng biktima. Kwento niya sa amin na narinig niyang umiiyak ang alaga niyang kambing kaya nagmamadali siyang lumabas ng bahay at nakita nga niya ang malaking asong itim na nilalapa ang kanyang alaga. Kaya naman kumuha siya ng itak at tinaga ang asong itim pero nakailag yun at siya ang sinalakay. Kung ganon, ay nagagawa pala talaga ng aswang na mag-anyong hayop, kagaya ng nakalaban natin kanina. Oo nga eh. Dati sa pelikula ko lang napapanood yung mga ganon. Pero nangyayari din pala sa totoong buhay. Kung mapapatay siya, magbabalik siya sa anyong tao at makikilala natin siya. Pero sugatan na siya, Tio Anselmo. Baka mamatay na din yon at maubusan ng dugo. Oo nga. Hindi man natin siya napuruhan pero panigurado marami rin siyang sugat. Baka patay na din yun. Hindi tayo nakasisiguro dyan hanggang hindi natin nakikita ang katawan niya. Pagsikat ng araw, ay malalaman natin kung merong mababalita na namatay. Nagkatinginan na lang kami ni Bogs matapos ay nagpatuloy kami sa pagroronda sa buong magdamag. Hindi na namin muli pang nakita ang malaking asong itim. Hanggang sa tumilaok ang manok. Ibig sabihin ay papasikat na ang araw. Kaya naman umuwi na kami sa bahay ni Mang Anselmo. Kagad akong nakatulog ng mahiga sa papag na naroon at mataas na ang araw nang ako ay magising. Anong susunod natin gagawin, Pards? Puntahan muna natin si boss. Kunin natin ang kabuuan ng bayad para sa trabaho natin kahapon. Tapos, umuwi ka sa inyo at magpaalam. Saka tayo babalik dito. Okay, sige. Nasa na yung Tio Anselmo mo? Nandun na, sa dalampasigan. Para ngayon na lang siya napapalaot at babalik bago magdilim. Nagpaalam na din ako sa kanya na may lalakarin muna tayo. Pero sabi nga niya, sana ay bumalik tayo at tulungan sila habang hindi pa tapos ang kanilang problema. Sumang-ayon naman ako kay Bogs, kaya naman isinuot ko na ang jacket ko at sumakay na ng motor at pinaandar na yon. Umalis na kami ni Bogs sa lugar na yon. Makalipas ang mahabang oras ay nakarating na kami sa bahay ng aming boss na si Sir Sandro. Natuwa agad siya nang makita kami. Maganda ang ginawa nyo. Natutuwa ako at nawala na ang taong nagpapasakit ng ulo ko. Dahil dyan, bibigyan ko pa kayo ng bonus. Salamat, boss. May kasama pa nga silang dalawa, pero hindi namin tinuluyan. Hindi naman kasi sila kasama sa utos mo. Oo, mga dati ko ring kliyente ang mga ungas na yon. Matapos akong pakinabangan, doon na nakikipagtransaksyon kay Cesar. Buti na rin yun sa kanila. Ganun po ba, boss? Pero tiyak na paggaling ng mga yon, babalik din sila sa'yo. Oo, tama ka, Boyet. O siya, narito ang kulang ko sa pinag-usapan natin. Tapos ay nandyan na din ang bonus na bigay ko sa inyong dalawa. 70,000 yan. Magpalamig muna kayo at mag-iingat, ha? Ipapatawag ko na lang kayo kapag mayroong bagong trabaho. Sige, boss. Salamat. Nang abutin ni Bogs ang makapal na sobre mula kay Boss Sandro ay bahagya iyong sinipat at ipinakita din sa akin. Matapos ay inilagay na niya sa kanyang sling bag ang sobre ng pera. Lumabas kami ng bahay ni Boss Sandro at umalis na doon. Kagaya ng dati ay inihatid ko muna si Bogs sa bahay niya. Saglit akong pumasok sa bahay ni Bogs para hatiin namin ang perang ibinayad sa amin ni Boss Sandro. Kagaya ng dati rin ay parehas ang naging hatian naming dalawa. Matapos yun ay umuwi na ako sa amin. Nang makita ko si inay ay kaagad akong lumapit sa kanya. Mano po, inay? Oh, bakit ngayon ka lang? Saan ka pa nanggaling? Sa probinsya po. Di ba nagpaalam po ako sa inyo na sasamahan ko yung boss ko sa lugar nila? Nay naman nakalimutan niyo na yatang personal bodyguard ako ng isang mayamang tao. Oo, alam ko nga yun. Bodyguard ka. Kaya sa tuwing aalis ka kinakabahan ako. Lalo na nga't kapag kanyang trabaho. Napakahirap. Kapag may gustong gumawa ng masama sa boss mo, ikaw ang uunahing targetin. Ang nanay ko talaga kung ano-ano nang sinasabi.
Huwag na po kayong mag-alala. Palagi naman po ako nag-iingat. Siya nga pala, Nay. Nakabali ako kay boss ng pang-tuition sa college ni Eden. Ito po yung pera. Nako, tiyak na matutuwa ang kapatid mo. Teka, napakarami naman ito. Magkano ba ito, Boyet? 50,000 po yan, Nay. Maganda kasi naging kontrata ni boss kaya nagbigay ng bonus. Kaya bumali na rin ako. Sinabi ko na pang-tuition ng kapatid ko. Naku, mabuti naman kung ganun. Napakabait pala ng boss mo. Teka, meron ka pa bang panggastos dyan? Baka wala nang natira sa'yo. Hindi po, meron pa po ako, Nay. Bali yung bonus nga po, yun ang narito sa akin. Yan pong inabot ko sa inyo, yan po yung binali ko sa kanya. Oo nga pala, Nay. Mamayang hapon aalis din po pala ako. May lakad po kasi kami ulit ni Bogs. Magpapahinga na lang po muna ako sandali. Oo siya. Magpahinga ka na at magluluto lang ako ng makakain natin, ha? Salamat uli dito sa tulong mo. Wala pong anuman, Nay. Okay lang po yun. Sige po, magpapahinga na po ako. Masayang tumalikod ang aking inay. Nakita ko na nabawasan ang kanyang pag-aalala sa pangpinansyal na pangangailangan namin, lalo na sa pag-aaral ng aking kapatid na si Eden. Ito ang dahilan kaya napipilitan akong gawin ang mga mararahas na bagay. Para sa aking ina at kapatid, lahat ay gagawin ko. Mula kasi nang mamatay ang aking ama, ako na ang tumayong padre de pamilya. Sinikap ko ring huwag ipaalam kay inay ang tunay kong trabaho dahil alam kong hindi na yun basta maiintindihan. Baka itakwil pa niya ako kapag nalaman niya na ganoon ang uri ng trabaho ko. Nakatulog ako agad pagkahiga sa aking higaan na papag. Marahil sa sobrang pagod sa biyahe at puyat din sa pagroronda. 3:00 na ng hapon nang gisingin ako ni inay. Boyet! Uy, gising na! Akala ko ba may lakad pa kayo ni Bogs? Opo, Nay. May lakad nga po pala kami. Naku, salamat po't ginising niyo ako, ha. Naalala ko kasi yung sinabi mong may lakad ka. Kung wala ka sanang lakad, pababayaan ko nang makatulog ka ng maghapon para makabawi ka ng pagod. O siya, bumangon ka na't kumain. Sige po, Nay. Susunod na po ako. Salamat po ulit. Nang lumabas ng aking kwarto si inay ay kinuha ko naman ang tuwalya na nakasampay doon at nagpunta ako sa banyo. Kaagad akong naligo at matapos ay nagbihis na ako. Kinuha ko ang aking sling bag na mayroong secret pocket na lalagyan ng baril. Inilagay ko doon ang aking baril. Kinuha ko din ang aking jacket, saka ako nagtungo sa kusina kung saan ay naroon na ang pagkaing inihanda ni inay. Aba, sinigang na bangus ah. Wow! Naku, salamat na ya. Niluto niyo yung paborito kong ulam. Maganda kasing sinigang sa taong pagod at puyat. Kaya yan ang niluto ko. Naisip ko din na yan ang paborito mo, diba? Oh, sige na. Kumain ka na bago umalis. Opo, Nay. Salamat po. Ngumiti lang si inay tapos ay iniwanan na ako doon. Kaagad naman akong kumain dahil nagugutom na rin ako talaga. Maya-maya ay narinig ko ang boses ni Bogs na kausap ni inay. Kaya naman hindi na ako nakatayo sa lamesa dahil pumasok na roon si Bogs. Sabi ko na nga ba lumalapang ka na naman. Napanis na ako kahintay. Wala ka pa din. Kaya ako na nagpunta dito. Pasensya ka na, Pards, ha. Napasarap kasi yung tulog ko eh. Mabuti nga, ginising ako ni nanay eh. Sige, kumain ka muna. Medyo mahaba ang biyahe natin, ha. Siya nga naman, Bogs. Oh, heto ang plato. Sabayan mo na si Boyet. Salamat po, Nanay Nita. Ayos! Paborito ko rin itong sinigang na bangus. Oh, sige. Kumain ka na din. Siya nga pala, mag-iingat kayong dalawa, ha. Ang hirap maging bodyguard. Opo, Nanay Nita. Napatingin sa akin si Bogs. Ganoon kami palagi. Usapan lang ng mga mata ay alam na ang gagawin.
Kaya kapag nandoon siya sa amin ay iniiwasan namin ang mag-usap tungkol sa trabaho. Gusto naming manatiling kami sa paningin ng aking ina. Kaya puro kalokohan ang pinag-uusapan namin ni Bogs kapag kaharap si inay. Kaya naman matapos kaming kumain ay nagpaalam na kami ni Bogs kay inay. Nagbalik kami sa lugar ni Mang Anselmo. Mabuti naman at nagbalik kayo. Oo, Tiyo. Hindi ba sinabi namin na babalik kami at tutulungan namin kayo rito? Oo nga naman po. Pagtulungan natin na matapos ang problema nyo dito. Oo nga, para mapanatag na ang mga tao at makapangisda na kami sa gabi. Dahil sa totoo lang mas maraming nahuhuli sa gabi kaysa sa araw. O siya, kumain na ba kayong dalawa ng hapunan? Busog pa po kami. Kumain na po kami bago bumiyahe. Kung gayon, tayo na. Papadilim na rin naman. Mas mabuting maaga ay maghanda na tayo. Punta na natin ang ating mga kasama sa dalampasigan. Doon ang usapan na magkikita ngayon. Sumang-ayon naman kami ni Bogs sa sinabi ni Mang Anselmo. Noon din na nagpunta na kami sa dalampasigan. Naroon nga ang mga kalalakihang sasama sa pagroronda. Marami kami ngayon kaya naisipan namin na hatiin sa 2 grupo ang mga magroronda. Ang isang grupo ay pamumunuan ni Bogs at ang ikalawa naman ay kami ni Mang Anselmo ang mangunguna. Sumang-ayon naman ang mga kalalakihang naroon. Matapos mahati ang grupo ay nagsibula na kaming magronda. Magkaibang direksyon ang tinungo namin. Gumawa din kami ng password para sa pagkakakilanlan. Mag-iingat tayong lahat. Mabagis at mabilis. Ang aswang na nasaan yung malaking asong itim. Huwag kayong lumayo sa isa't isa. Tama si Mang Anselmo. Kailangan mag-body-body tayo para anumang oras sumala kayong aswang at makita natin, hindi tayo agrabyado. Lalo na nga't armado naman tayo. Sumang-ayon naman sa aking sinabi ang aming mga kasamahan kaya naman namili na ng kabady ang bawat isang naroon. Kami na Mang Anselmo ang naging magkabady. Ginalugad ng grupo namin ang mga bahayang nasa paligid ng dalampasigan. Wala kaming nakita na may bakas ng aswang. Hanggang sa makasalubong namin ang grupo ni Bogs na kung saan ay mayroon silang hinahabol. Pards, anong nangyari? Bakit kayo nagkakagulo? Meron kaming hinahabol, Pards. Isang babaeng mahabang buhok. Puro lang isang buong katawan. Mahabang kuko niya. At pangil niya. Kinagat niya ang isa kong kasama. Wala naman kaming nakasalubong na babae. Baka sa ibang direksyon tumakbo. Hindi yun lalayo sa lugar na ito. Mag-ingat kayo. Dahil ang aswang ay matalino. Magagawa niyong baguhin ang kanilang anyo at gayahin ang anyo ng ibang nilalang gaya ng aso, baboy at iba pang mabangis na hayop. Naging alerto naman ang lahat dahil sa sinabi ni Mang Anselmo. Patuloy kaming naghanap sa paligid hanggang sa mapansin ko ang isang lalaki na kasamahan naming panay kasi ang kanyang tingin sa akin. Kaya naman kinabahan ako nang muli siyang tumingin kaya nilapitan ko siya at tinanong. Brad, teka lang. Bakit ka nag-iisa? Di ba dapat lahat tayo may kabady? Oo nga. Bakit ka nag-iisa? Samantalang lahat tayo kanina ay merong kapartner. Oo nga, ano? Anong kulay ng buwan? Sagutin mo ang tanong ko kung alam mo ang password. Hindi sumagot ang lalaki. Hindi niya alam ang pinag-usapang password ng grupo, kaya naman naalerto kami. Napaatras ang lalaki, kaya naman tinutukan na iyon ni Bogs ng baril. Muli siyang tinanong ni Bogs. Ano ang kulay ng buwan? Sagot! Hindi niya alam! Lumayo kayo sa kanya! Siya ang aswang! Nang maalarma nga ang lalaki sa sinabi ni Mang Anselmo ay kinalmot nito si Bogs. Tumama ang matutulis nitong kuko sa mga braso ni Bogs kaya naman nabitiwan ni Bogs ang kanyang baril. Ang lalaki naman ay lumabas ang tunay na anyo. Ito ang babaeng aswang. Pero bago pa niya madamba si Bogs ay pinaputukan na namin siya.
Kaya walang nagawa ang babaeng aswang kung hindi ang tumakbo na lang ng mabilis sa kadiliman hanggang sa matakasan kami. Pambihira! Muntik na ako doon ah! Hindi lang pala hayop ang kayang gayahin ng aswang. Kahit pala tao. Nagdugo yung braso mo, Pards ah. Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Pards. Mababaw lang naman ang naging sugat ko. Swerte siya at nabitawan ko ang baril ko. Kung hindi lang sana, siguradong tapos na ang problema nila dito. Tayo na, sundan na natin siya. Baka hindi pa yung nakakalayo dito. Napansin mo ba, Pards? Ang liksi ng aswang. Parang madali lang niyang napagaling yung naging sugat niya noong nakaraang gabi. Oo nga no. Pero sa palagay mo, iisa lang kaya ang aswang? O iba to kaysa dun sa nakaengkwentro natin noong nakaraang gabi? Tama si Buyet. Kung isa lang ang aswang, malamang ay hindi pa yun magaling. Pero kung marami sila, ibig sabihin ay iba ito. Kaya huwag na tayong mag-aksaya pa ng panahon. Hanapin na natin ang aswang. Sige po, Tio Anselmo. Tayo na. Sumang-ayon din sa amin ang iba pa naming mga kasamahan. Muli kaming nagronda sa kabuuan ng lugar. Kagaya ng dati ay mayroon kaming kanya-kanyang partner upang maiwasan na muli kaming maisahan ng aswang. Ginalugad namin ang lahat ng bahagi ng lugar at tama nga si Mang Anselmo. Hindi pa nakakalayo ang aswang, patuloy pa rin iyong naghahanap ng biktima dahil na rin siguro sa tindi ng gutom. Nasukul namin siya sa dalampasigan. Sa pagkakataong ito ay hindi na siya nakatakas pa. Yari ka sa akin ngayon, halimaw ka! Sinugatan mo ako! Mamamatay ka rin! Tapusin na natin, Pards! Magkakasunod na putok ang ginawa namin ni Bogs. Nasapol ng mga bala namin ng aswang. Nanlulupay-pay iyong bumagsak. Pero ganoon pa man ay nagpilit pa rin siyang lumaban. Kaya natiyak namin na hindi pala siya basta-basta kayang patayin ng ordinaryong bala ng baril. Kahit sugatan siya ay patuloy na lumaban, sinalakay ang isa naming kasama. Dinamba yun. Pero bago makakagat ay isang sibat na buho ang ginamit ni Mang Anselmo. Sinibat niya ang aswang. Tumama sa dibdib ng aswang ang buho. Tumagos yun sa likuran nito na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Kaya nang malaman ng mga tao na napatay na ang aswang ay nagmamadaling naglabasan ng bahay ang lahat at kasabay niyon ay ang pagbabalik sa dating anyong tao ng aswang. Isa palang babae ang aswang na yan. Kilala niyo ba siya, Tio? Hindi taga rito ang babaeng yan. Baka taga kabilang baryo. At dito lang naghahanap ng mabibiktima. Kung ganun po ay tapos ng pag-aasik niya ng lagim. Matatahimik na rin ang lugar na to. Sana nga ay magyari yung Boyet. Pero pinangangabahan ko ay kung meron pang pamilya ang babaeng ito. Baka katulad niya rin ang mga yon. Muli ay natahimik ang lahat ng mga taong naroon sa sinabi ni Mang Anselmo. Muling nakitaan ng takot ang mga mukha, lalo na ang mga kababaihan at kabataan na nakikiusyoso. Naisip nila na baka nga kung mayroong pamilya ang napatay na aswang, tiyak na magagalit yun at gaganti. Hanggang sa mapansin ko ang isang babaeng maganda na naroon at nakikiusyoso na hindi na aalis ang tingin sa babaeng aswang na napatay namin. Bahagya niyang pinahid ang kanyang luha at matapos ay umalis na. Nagmamadali siyang lumakad palayo. Pards, nakita mo ba yung babaeng maganda? Nasaan? Maganda pa talaga, Pards? Panigurado. Kanina nandito lang yun eh. Kaya lang umalis na. Sayang. Hindi ko man lang nakilala. Ang ganda pa naman niya, Pards. Ikaw talaga. Ang hina mong lumiskarte. Dapat kapag ganon, abay, lapit agad para makilala. Oo nga eh. Pero palagay ko taga dito lang din yon. Bukas mag-ikot tayo dito sa lugar ng tiyuhin mo para maituro ko sa iyo yung sinasabi kong magandang babaeng yun. Nang sumikat nga ang araw ay natunaw ang katawan ng aswang na namatay.
Kaya naman nag-uwian na ang mga tao para magpahinga. Kami naman ni Bogs ay nag-ikot sa lugar ni Mang Anselmo para hanapin ang babaeng maganda na nakita ko kagabi. Kaya nga lang ay hindi na namin siya muling nakita. Hanggang sa magpaalam na kami kay Mang Anselmo na uuwi na kami ni Bogs. Pero nang sumunod na araw ay bumalik akong mag-isa sa lugar ni Mang Anselmo. Gusto ko talagang makita ulit ang babaeng yun. At nang makalampas ako sa baryo ni Mang Anselmo ay swerte naman na nakita ko ang aking hinahanap. Miss Ganda. Ako bang tinatawag mo? Oo, ikaw nga at wala nang iba. Alam mo bang ilang araw na kitang hinahanap? At bakit naman? Meron ba akong atraso sa'yo? Bakit mo ako hinahanap? Oh, huwag ka matakot. Hindi kita sasaktan. Gusto lang kitang makilala. Kasi mula nung makita kita, hindi na ako natahimik. Ako nga pala si Boyet. Bolero ka pala, Boyet. Ngayon lang tayo nagkita. Binobola mo na ako agad. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Kaya nga kahit malayo pang pinanggalingan ko, ayos lang. Sulit naman ang pagod dahil nakita kita ulit. Pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Eva. Eva ang pangalan ko. Wow, ang ganda ng pangalan mo. Eva. Bagay na bagay sa iyong ganda. Saan ka pupunta ngayon? Ihatid na kita. Malapit lang naman ang pupuntahan ko. Sanay na ako maglakad. Eva, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Pwede ba kitang ligawan? Pwede ko bang malaman kung saan ka nakatira? Ha? Hindi pwede. Stricto ang mga magulang ko eh. Hindi sila papayag na magpapaligaw ako. Huwag mo na akong sundan. Baka may makakita sa atin. Isumbong pa ako kay Itay. Kung ganun, paano kita makikita ulit? Mas maganda kung huwag mo na lang akong ligawan. Ayoko ring umibig. Tapos masasaktan din sa huli. Matapos yun ay nagmamadali nang umalis si Eva. Hindi ko alam pero parang palagi siyang nagmamadali. Parang natatakot siya na mayroong makakita sa amin habang magkausap. Nang lumiko siya sa mapunong lugar ay hindi ko na siya sinundan pa. Binalikan ko na lang ang aking motor at umalis na sa lugar na yon. Ang laki ng panghihinayang ko dahil kung kailan ko siya nakilala, saka ko naman nalaman na hindi pala kami pwede sa isa't isa. Isang bagay na nagpapagulo sa isipan ko. Pero sabi nga kapag mahal mo ang isang tao, hindi ka agad susuko. Kaya muli kong binalikan ang lugar ni Eva at nakita ko siya sa ilog na naglalaba. Eva, magandang araw sa'yo. Boyet? Nagbalik ka? Iba sinabi ko naman na ibaling mo na lang sa ibang pagmamahal mo. Doon sa mas karapat dapat na babae. Kaso ikaw nga ang babaeng gusto ko eh. Kaya kahit ano pang mangyari, babalik at babalikan kita dito. Para malaman mo na mahal talaga kita. Ay, Boyet. Nananahimik ang puso ko. Pilit mong binubulabog. Ibig bang sabihin yan, tinatanggap mo ng pagmamahal ko sa'yo? Magiging sinungaling ako kung itatanggi ko pa. Natutunan na din kitang mahalin. Sabi ko nga sa'yo, pinulabog mong nagtutulog kong puso. Wow! Salamat, Eva! Ang saya ko! Naging masaya ang mga sumunod na araw ng pagtatagpo namin ni Eva. Palagi kaming nagkikita sa ilog at minsan ay sa kakahuyan. Kahit anong pilit ko, ayaw niya akong isama sa kanila dahil hindi pa raw siya handa ay pakilala ako sa kanyang istrikto na ama. Hanggang sa mayroong mamagitan sa amin. Napakasaya ko, pero yun na pala ang huli naming pagkikita dahil ng mga sumunod na araw, hindi ko na nakita si Eva. Kaya naman, grabe ang lungkot ko. Nang sumunod na araw ay muli kaming ipinatawag ni Boss Sandro dahil sa hawak niyang mapa na dala. Dala ng isa niyang kliyente. Samahan niyo kung puntahan ang baryo na to.
Hanapin natin ang lugar na tinutukoy sa mapa na ito. Tingnan natin kung saang lugar ito bago simulan ang operasyon. Okay, boss. Nakasuporta kami sa'yo. Kahit anong oras. Oo, boss. Kung mayroong problema, pwede rin naming ayusin. Sige na, tayo na. Ikaw na ang mag-drive ng kotse, Boyet. Nang iabot sa akin ni Boss Sandro ang susi ng kotse ay sumakay na ako doon. Binuksan ko muna ang hood ng kotse upang alamin kung puno ba ng tubig ang radiator noon. Pati ang brake fluid ng preno at ang langis. Matapos na makita ko na ayos ang lahat ay in-start ko na ang kotse para painitin ang makina niyon. At makalipas nga lang ang 10 minuto, sumakay na sina Bogs at Boss Sandro. Tinungo namin ang baryong tinutukoy sa mapa. Pards, malapit lang ang baryong nasa mapa sa lugar ng Tio Anselmo mo. Oo, Pards. Parang katabing baryo lang. Nakarating na ba kayo dito? Hindi pa, boss eh. Pero dun sa Tio ni Bogs nakarating na kami. Malapit lang yun doon sa lugar ni Mang Anselmo. Parang isang baryo lang ang pagitan. Mabuti kung ganon. Hindi na tayo mahihirapang makita ang lugar na nakalagay sa mapa. Nagpatuloy kami sa pagbiyahe. Nadaanan namin ang lugar ni Mang Anselmo hanggang sa makarating kami sa sumunod na baryo. Sinabi sa akin ni Boss Sandro na bagalan ko na ang pagpapatakbo sa kotse dahil malapit na ang lugar na tinutukoy ng hawak niyang mapa. Hanggang sa mapadaan kami sa lugar na maraming malalaking punong kahoy at mayroong mga bahay na yari sa kahoy at pawid na nakatayo doon. Inihinto ko ang kotse. Kaya naman bumaba na si Boss Sandro at Bogs. Bumaba na din ako matapos patayin ang makina ng kotse. Dito na. Ito na yung lugar na sinasabi dito sa mapa. Ito yung may X sa mapa eh. Yan ang lugar kung saan nakatayo yung bahay. May tao pa kaya sa lugar na yan, boss? Parang saradong-sarado ang mga bahay. Tanghali na pero wala nakabukas kahit isang bahay. Oo nga. Sarado ang pintuan at bintana ng lahat ng bahay. Baka inabandona na ang lugar na yan. Tayo na, alamin natin kung mayroon pang mga tao dyan. Kung inabandona ang lugar, mas maganda. Makakapag-ikot tayo ng malaya sa lugar na yon. Dahan-dahan nga kaming lumapit sa mga kabahayan na nasa gitna ng maraming malalaking punong kahoy. Nang makalapit doon ay naghanap kami sa paligid kung mayroong tao. Kagaya ng inasahan, tahimik na tahimik ang lugar. Kaya naman nilapitan ni Boss Sandro ang isang malaking puno tapos ay muling tiningnan ang mapa. Hanggang sa matiyak na yun nga ang puno na palatandaan kung saan nakabaon ang ginto. Kaya naisipan ni Boss Sandro na lapitan ang isang bahay at katukin. Tao po! Magandang araw! May tao ba dito? Tao po? Tao po! Boss, wala yata ang tao sa lugar na to ah. Lahat ng bahay sarado. Pero maya-maya lang ay nakita namin na bumukas ang pintuang kinakatok ni Boss Sandro. Lumabas doon ang isang matandang lalaki. Seryoso siyang tumingin sa aming tatlo. Nagmasid din muna siya sa paligid bago lumabas ng bahay. Mukhang naligaw kayo sa aming lugar. Anong kailangan nyo? Nako tatang, hindi kami naligaw. Talagang itong lugar na to ang sadya namin. Gusto ko sanang malaman kung sino ang may-ari ng lupaing ito na pwede kong kausapin. Tungkol saan naman yan? Gusto ko sanang bilhin ang lugar na ito. May tatayo akong negosyo at maganda ng lugar ito para doon. Pasensya na pero matagal nang patay ang may-ari ng lupang ito. At bilang katiwala niya sa akin ibinigay ang lupaing ito. Ako si Nestor. Buti naman kung ganon. Ikaw na lang ang kakausapin ko. Ako nga pala si Sandro, isang negosyante. Hindi ko ipinagbibili ang lupaing ito. Kahit magkano ang presyo na gusto mo, tatang, babayaran ko. Kursunada ko lang talaga itong lugar mo. Kagaya ng sinabi ko, hindi ko ibebenta ang lugar na ito. Wala nang pupuntahan ang aking mga kabaryo kapag ipinagbili ko ito. Pwede naman kayong bumili ng ibang lugar para doon kayo tumira at magsimula ng negosyo. Malaking halaga ang inaalo ko sa iyo. Sa edad kong ito, hindi ko na kailangan ng malaking halaga. Ang tahimik na buhay ay sapat na para sa akin at sa aking mga kapitbahay.
Nagulat kami nang isa-isang bumukas ang mga bahay doon. Lumabas ang mga taong nakatira doon at lumapit sa matandang kausap namin. Lahat sila ay seryosong nakatingin sa amin, lalo na ang mga kalalakihang naroon. May mga hawak pang itak at pamalo. Nagulat ako nang makitang napakarami pala ng mga nakatira doon. Kaya naman nilapitan ko na si Boss Sandro. Boss, tagalid tayo dito. Ay, aalis na kami, Tatang. Babalik ako sa ibang araw. Pag-isipan nyo ang inaalok ko sa inyo. Kahit magkano handa akong magbayad. Bilang pinuno ng lugar na ito, ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa inyo na hindi ko ipagbibili ang lugar na ito. Kaya huwag na kayong babalik pa. Nakita ko ang pagkainis sa mukha ni Boss Sandro nang yayain na niya kami para umalis sa lugar na yon. Nang makarating na kami sa kotse, muli kong tinanaw ang lugar ni Namang Nestor. Nakita ko na lahat sila ay nakatingin din sa amin. Walang kibo ang lahat pero makikita sa reaksyon ng mukha nila ang inis. Kaya naman nang mapaandar ko na ang kotse ay umalis na kami sa lugar na yon. Malaking halaga ng ginto ang nakabaon sa ilalim ng punong nilapitan ko kanina. Pero hindi natin yun mahuhukay kung mayroong mga tao ron. Ay, kailangan ay mabili ko ang lupang yon bago pa nila malaman na mayroong ginto ron. Pero paano yun, boss? Ayaw naman ipagbili ng matandang katiwala ang lupain yon. Kailangang mapaalis natin sa lugar na yon sa kahit na anong paraan. Anong binabalak mo, boss? Kung hindi makukuha sa maayos na usapan, kunin natin sa marahas na paraan. Yung matanda, kapag wala na siya doon, baka mag-alisan na rin ang iba pa. Kaya iligpit niyo ang matandang yon. Boss naman, kailangan pa ba nating gawin yun? Matanda na yun eh. Kung siya ang magiging hadlang sa aking pagyaman, dapat siyang mawala para matakot na rin ang iba pang mga taga ron at umalis na sa lugar. Babayaran ko kayo ng malaking halaga kapag nailigpit siya. Mayroong dagdag na malaking bonus kapag nahukay natin ang ginto ron at nagatian kami ng kliyente ko. Hindi na ako kumibo. Ipinagpatuloy ko na lang ang pagmamaneho hanggang sa makarating na kami sa bahay ni Boss Sandro. Iginarahe ko ang kotse at nagpaalam na kami kay Boss Sandro. Habang magkaangkas kami sa motor ay wala kaming kibuan ni Bogs hanggang sa makarating kami sa bahay niya at makapasok. Saka lang ako nagsalita dahil parang nakokonsensya ako sa ipinagagawa ni Boss Sandro. Parang hindi ko kayang gawin ang gustong mangyari ni Boss Sandro, Pards. Matanda na yun eh. Parang nakokonsensya ako. Pards, narinig mo naman ang sinabi ni boss. Malaking halagang ibabayad niya sa atin sakali matapos natin ang pinagagawa niya. At meron pang bonus kung makuha natin ang ginto doon. Hindi ko alam, Pards. Hindi talaga maganda ang pakiramdam ko sa trabahong to. Marahil siguro dun sa matanda na yung target natin. Naawa ako eh. Sa trabaho natin bilang hitman, dapat bato ang puso mo. Wala na dapat awa dyan, Pards. Saka ano bang mangyayari sa'yo? Mayroon ka lang yata umatras sa laban. Hindi ko alam. Pero parang hindi ko kayang bumaril ng matandang walang kalaban-laban. Hindi naman natin pwedeng tanggihan ang utos ni Boss Sandro. Magagalit yun sa atin. Marami na tayong alam sa mga racket niya. Kapag hindi natin ginawa ang gusto niya, baka mag-isip yun ng di maganda sa atin. Sige, ganito na lang, Pards. Ako na lang bibira. Look out ka na lang. Napasang-ayon ako ni Bogs na ituloy ang planong paglikida sa matandang katiwala ng lupang yun. Nang sumunod na araw ay nagbiyahe kami ni Bogs gamit ang aking motor para balikan ang lugar ni Namang Nestor. Nang makarating kami roon ay pinarada ko sa medyo malayo ang motor. Matapos ay tinungo na namin ni Bogs ang mga bahayan. Nagtago kami sa malalaking puno. Matapos ay kumuha ako ng 3 malalaking bato at binato ang pintuan ng bahay ni Mang Nestor. Kumalabog yun ng malakas. Parang hindi narinig, Pards. Batuhin mo pa ng isa. Sige, pumwesto ka na kung saan mas madali mo siyang mabibira. Lumipat nga sa isang malaking puno si Bogs na malapit sa pintuan ng bahay ni Mang Nestor.
Tapos ay muli akong kumuha ng mas malaking bato. Muli kong binato ang pintuan at ang isa pang bato ay sa bubungan na pawid ko naman pinabagsak. Di nga nagtagal ay nakita kong bumukas ang pintuan ng bahay. Lumabas doon ang galit na matanda. Sinong mga tampalasan ang nag-iistorbo sa akin? Ako yun, tanda! Matigas kasi ang ulo mo, kaya dapat ka lang mawala! Hangal ka! Alam mo bang ang paghahangat ng sobra ay masama? Ikapapahamak mo yan! Ikaw ang mapapahamak ngayon! Pinaputukan ni Bog si Mang Nestor ng 3 ulit. 2 balang tumama sa dibdib at ang isa ay sa ulo. Kaagad na bumagsak ang matanda. Dahil sa malalakas na putok ay naglabasan ng mga kalalakihan sa mga katabing bahay. May lalaking sumugod kay Bogs kaya naman pinaputukan niya rin yun. Nasapol sa ulo at bumagsak din. Napilitan naman akong barilin ang lalaking may hawak na itak na susugod ulit kay Bogs. Tinamaan niyon sa balikat tapos ay binaril ko sa tuhod. Matapos niyon ay tumakbo na kami ni Bogs palayo sa lugar na yon. Naririnig pa namin ang malakas na sigawan at iyakan ng mga taong iniwanan namin. Hanggang sa makarating kami sa motor ko. Mabilis kaming umalis sa lugar na yon. Muntik na ako doon sa lalaking may itak. Akala ko pababayaan mo ako, Pards. Hindi mangyayari yun, Pards. Hindi kita pwedeng pabayaan. Ang sabi ko, nakukonsensya akong bumira ng matanda. Oo. Pero kung gano'n ang sitwasyon, hindi ako magdadalawang isip na tulungan ka. Salamat, Pards. Kaya na, dumiretso na tayo kay boss. Sabihin natin ang nangyari para makuha na natin ang sinabi niya na ibabayad sa atin. Okay, tayo na. Kaagad nga kaming nagtuloy sa bahay ni Boss Sandro at sinabi namin ang nangyari. Bagay na ikinatuwa ni Boss Sandro kaya naman binayaran niya kami ng malaking halaga. Ilang araw lang ang lumipas ay bumalik kami sa lugar ni Mang Nestor. Pero sa pagkakataong ito ay mayroong mga pulis na isinama si Boss Sandro. Kasama na din ang kanyang kliyente na may-ari ng mapa. Pagdating namin sa lugar ay nakita naming nakabukas ang lahat ng mga bahay doon pero wala na ang mga taong naninirahan doon. Tama nga ang naisip ko. Kapag nawala na ang katiwala ay mag-aalisa na silang lahat dito. Oo nga, boss. Walang tao lahat ng bahay dito. Baka lumipat na sila sa ibang lugar. Bukas na bukas din ay sisimulan na natin ang operasyon sa lugar na to. Kapag nagkataon, malaki rin ang kikitain yung dalawa. Salamat naman kung gano'n, boss. Matapos nga na matiyak na wala ng tao sa lugar na yon ay kinausap na ni Boss Sandro ang Hapones niyang kliyente at itinuro ang malaking puno na palatandaan kung saan nakabaon ang ginto na tinutukoy sa mapa. Kaya naman natutuwa ang Hapones na hinawakan pa ang malaking puno at niyakap yun. Matapos ay nakipagkamay kay Boss Sandro. Di nagtagal ay umalis na ang Hapones at ang mga alalay na pulis. Naiwanan na kami doon ni na Boss Sandro. Dito na muna tayo hanggang sa mahukay ang gintong nakabaon dyan. Tinawagan ko na ang kontak ko para magpadala ng mga tauhan at equipment na gagamitin natin para matrace ang ginto. Okay, boss. Bogs, anong tinitingnan mo? Boss, para kasing meron akong nakitang tao roon na tumatakbo sa likod ng bahay na yon. Ganun ba? Tingnan nyo nga kung sino yon. Nang tunguhin ni Bogs ang sinasabing bahay ay bumunot siya ng baril kaya naman sinundan ko siya. Hawak ko na rin ang aking baril. Marahan naming nilapitan ang bahay na sinabi ni Bogs. Inikot naming dalawa ang bahay na yon. Pati ang loob ay pinasok namin pero wala naman kaming nakita na tao. Wala naman, Pards eh. Kanina kasi, parang nakita ko na merong tumatakbo dito. Namamalikmata ka lang yata eh. Wala naman, Pards. Baka nga. Kaya na, balikan natin si boss. Nang makalabas nga kami ng bahay na yon ay binalikan na namin si Boss Sandro. Naupo kami sa upuang kahoy na nasa ilalim ng malaking puno habang inaantay namin ang mga taong tinawagan ni Boss Sandro.
Nang mapalingon ako sa isa pang malaking puno na medyo malayo sa aming kinauupuan, ay muli kong nakita si Eva. Kaya naman napabalikwas ako. Pards, si Eva. Nandito siya. Sinong Eva? Yung magandang babae na nakita ko sa lugar ng tsuhin mo nung makapatay tayo ng aswang. Naging jowa ko siya. Nasaan? Wala naman, Pards. Oo nga, wala naman ah. Nang lingunin ko ang malaking puno kung saan ko nakita si Eva kanina, ay wala na ngayon. Kaya naman nagkamot na lang ako ng ulo matapos ay nagmamadali akong tumayo at tinungo ang puno. Wala na nga doon si Eva. Hindi ko namalayan na sinundan din pala ako ni Bogs. Oh, nasaan yung magandang babae? Yung Eva na sinasabi mong naging jowa mo. Kanina, Pards. Nakita ko lang siya kanina dito. Naku, baka naman kasi namamalikmata ka lang. Ikaw talaga. Inulit mo lang yung mga sinabi ko sa'yo kanina eh. Yun din ang sinabi mo sa akin kanina eh. Kagaya ngayon, wala din naman yung sinasabi. It means namamalikmata tayong dalawa. Napapailing na lang ako na tinalikuran si Bogs. Natatawang bumalik sa upuan. Siguro nga ay talagang namalikmata lang ako dahil hindi maalis sa isipan ko si Eva na labis kong minahal. Ilang beses ko siyang hinahanap-hanap pero hindi ko na siya nakita pa. Hanggang sa dumating na ang grupong tinawagan ni Boss Sandro kung saan mayroong dalang mga machine and equipment ang mga ito na ginagamit talaga para matrace ang kinalalagyan ng ginto. May dala ring backhoe ang mga ito. Kaya nang matiyak na nasa ilalim na ng malaking puno ng mangga ang hinahanap na ginto ay sinimulan noon din ang pagputol sa puno ng mangga. Tinabas din ang mga buho at kawayan na nandoon. Hanggang sa sumapit ang gabi, kinausap ni Boss Sandro ang mga trabahador. Kayo na ang bahala kung saan kayo magpapahinga. Lahat ng bahay dito ay wala nang nakatira. Magpahinga tayo at bukas pagsikat ng araw ay tutuloy natin ang paghuhukay. Tama si Boss. Tayo na, Pards. Pahinga na tayo. Sige, saan tayo? Doon kayong dalawa sa medyo malaking bahay na yon. Samahan niyo ako. Sige, Boss. Sumunod naman kami ni Bogs kay Boss Sandro. Pumasok kami sa loob ng bahay. May mga papag nga doon na yari sa kawayan. Kaya naman kaagad kaming nahiga para makabawi ng pagod sa maghapon. Naramdaman ko na rin ang unti-unting paglamig ng panahon. Kasunod ng pagsikat ng buwan. Pumapasok ang liwanag niyon sa bukas na bintana ng bahay. Di nagtagal, nakarinig kami ng malalakas na alulong ng aso. Pards, narinig mo ba yun? Ang lalakas ng alulong ng aso? Oo, naririnig ko. Natatandaan ko tuloy yung sinabi ng lolo ko noon. Ang sabi ay kapag ganyan daw na umaalulong yung aso ay mayroong nakikita na hindi pangkaraniwan. Halimbawa na lang kung may kaluluwa o kaya may aswang. Nako! Kayong dalawa, hanggang ngayon ba ay naniniwala pa rin kayo sa mga ganyan? Wala nang aswang sa panahong to. Boss, meron pang aswang. Nung nakarang linggo lang ay nakapatay kami ng aswang sa lugar ng Tio Anselmo ko. Talaga? Oo, boss. Totoong sinabi ni Bogs. Bago pa makasagot ulit si Boss Sandro ay nakarinig na kami ng malakas na sigaw mula sa katabing bahay na tinutuluyan namin. Kaya nagmamadali kaming lumabas doon. Nakita namin ang mga nagkakagulong trabahador. Paano nga ay isa sa kasamahan nila ang nagdurugo ang leeg dahil sinalakay daw ng isang malaking asong itim. Kung totoo man ang aswang na sumalakay sa inyo, kailangan nating maganda. Kasi nasa paligid lang ang mga yan, nagtatago sa dilim. Itak at sibat ang pwedeng pumatay sa kanila. Yung mga buho at kawain na pinutol nyo kanina, gawin nating armas. Kilos na, madali! Kagad namang kumilos ang mga kalalakihang naroroon. Dinampot ang mga buho at kawayan na naroon. Nilagyan ng tulis gamit ang itak. Lahat ay humawak ng sibat na buho.
hanggang sa magdilimang paligid. Paano ay nagtago ang buwan sa maitim na ulap hanggang sa maramdaman namin na mayroong mga kumikilos sa paligid. Gamit ang malalakas na flashlight ay tinanglawan ang madidilim na lugar kung saan nakita nga namin na mayroong mga taong nakatayo malapit sa malalaking puno. Sino kayo? Kami lang naman ang nakatira sa lugar na to na pilit niyong binubulabog. Hindi pa ba sapat sa inyo na pinatay niyo ang pinuno namin? Tapos ngayon gusto niyo pang kunin ang aming tirahan. Ang mga taong kagaya ninyo, hindi dapat mabuhay. Kung ganun ay, hindi pala totoong umalis kayo at inabandona ang lugar na to. Tama ka. Inihatid namin sa kanyang libingan ng aming pinuno kaya lahat kami ay nakipaglibing. Tapos pagbalik namin meron ng mga tao dito at meron ng nakatira sa aming mga bahay. Hindi kami magtatagal dito. Mayroon lang kaming kukunin sa lugar na to at aalis na kami. Kaya umalis na kayo at pabayaan na lang kami. Bago mamatay ang aming pinuno, sinabi niya na hindi dapat mapunta sa inyo ang yaman ng aming grupo. Alam niyo bang kaya kami nandito ay para bantayan din ang kayamanang hinahangad niyo? Nang mahawi ang maitim na ulap at muling sumikat ang buwan at magliwanag sa lugar ay nakita namin na hindi pala mga ordinaryo ang mga taong kausap namin na nakapaligid sa lugar. Nang tamaan ng liwanag ng buwan ang mga iyon ay nagbago ng anyo. Naging mga aswang at sigbin. Galit na galit habang umaangil at nagsimula ng lumusob. Kaya naman gagad kong pinaputukan ang unang aswang na sumugod. Nasapol naman yun. Boss, takbo! Pumasok kayo sa bahay! Mga kasama, ipagtanggol nyo ang inyong sarili! Nalinti ka na. Napapaligiran tayo ng mga aswang. Naisaan nila tayo. Buong akala ko ay inabandona nila ang lugar na to dahil sa pagkawala ng kanilang pinuno. Oo nga, boss! Dali! Sa loob ng bahay! Pumasok sa loob ng bahay si Boss Sandro. Kami naman ni Bogs ay tumulong sa mga kalalakihan na naroon para harapin ang mga aswang na nasa paligid. Bawat aswang na makita ko ay pinapaputukan ko, pero may mga aswang na sobrang liksi at lakas. Mayroon ding malalakas na kaagad nakalapit sa kasamahan namin. Nilapa yun kaya naman nagkagulo na sa paligid. Nagkanya-kanya na ng takbo at pagtatago ang lahat. Pumasok kami ni Bogs sa bahay kung saan naroon si Boss Sandro. Napapaligiran na ng aswang ang buong lugar na to, boss. Anong gagawin na natin? Kailangan makahingi tayo ng saklolo galing sa labas. Kaya lang, ay naroon yung cellphone ko sa bag na nasa kabilang bahay na tinuluyan natin kanina. Nandun pa sa papag na hinihigan mo, boss? Sige, ako nang kukuha, parts. Nandun din yung bag ko. Nandun yung reserba kong bala. Sige, parts. Mag-iingat ka. Marahan nga akong lumabas ng bahay. Nagmasid muna ako sa paligid. Nakita ko na ang mga aswang ay abala pa rin habang nilalapa ang mga trabador na naroon na patuloy ding lumalaban kahit natatakot sa kanila. Marahan akong nagtago sa kamada ng mga kahoy tapos ay pumasok sa loob ng bahay na tinuluyan namin kanina. Hindi naman yun kalayuan kaya nakapasok kaagad ako. Nakuha ko ang bag ni Boss Sandro tapos ay nakuha ko na rin ang aking bag. Pinalitan ko ng magasin ng aking baril tapos ay lumabas na ako ng bahay at binalikan sina Boss Sandro. Kailangan na nating umalis habang abala pa sila sa mga trabahador. Kapag nakarating tayo sa kotse, ligtas na tayo. Sige, tayo na, dali. Pards, may bala ka pa? Oo, meron ba? Kung ganun tayo na. Muli nga ay maingat kaming lumabas ng bahay. Sa kabilang bahagi kami dumaan. Pero dahil balwarte nga iyon ng mga aswang ay madali nilang napansin ang pagtakas namin. Kaya naman nang hinabol na kami ng mga aswang ay tumakbo na kami sa kakahuyan taliwas sa plano na papunta sa kotse dahil may mga aswang nang nakaharang sa daraanan papunta doon. Boss Sandro! Tayo na! Madali! Basta huwag niyo akong iiwanan. Kapag naligtasan natin ang mga aswang na ito, babayaran ko kayo ng malaking halaga. Hayaan na sila! Napakarami nila na humahabol sa atin. Habang tumatakbo kami sa kakahuyan ay lumilingon ako paminsan-minsan sa gawing likuran namin kung saan nakita ko ang napakaraming mga aswang na humahabol sa amin. Galit na galit ang mga iyon. Naririnig din namin ang malalakas na pag-angil ng mga iyon. Kaya naman
ang takot at paghahangad na mabuhay ay damang-dama ko. Napabilis ng aming pagtakbo para matakasan ang kamatayan hanggang sa madapa si Boss Sandro. Boss, tumayo ka! Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Pagod na ako! Mga lintig na aswang yan! Lalaban na ako ng sabayan! Pagod na ako! Patay na akong patay! Mauna na kayo! Bilis! Pero boss, Salamat sa pagiging tapat ninyo sa akin. Pero siguro hanggang dito na lang ang pagsasama natin. Iligtas nyo na ang mga sarili nyo. Pipigilan ko sila. Nang tumayo si Boss Sandro, nakita ko ang pagkadesperado niya. Tiningnan niya ang hawak na baril, tapos ay napatingin sa amin, kaya naman naunawaan na namin ni Bogs yun. Nagmamadali na kaming tumakbo, pero hindi pa kami nakakalayo ay nakarinig kami ng malalakas na putok ng baril. Kaya nang saglit akong tumigil sa pagtakbo at lingunin si Boss Sandro ay nakita kong kinalaban niya ang mga humahabol na aswang. Dinumog siya ng mga aswang na naroon. Nabitiwan niya ang baril at mula sa kanyang bagay mayroon siyang kinuha. Isa pala iyong granada. Ah! Mamatay kayong lahat! Kasunod niyo na yung malakas na pagsabog. Kitang-kita ko ang pagsambulat ng mga katawan ng mga aswang na nadamay sa pagsabog na yun. Saglit ding nagliwanag ang lugar dahil sa pagsabog ng granada. Pagkatapos ay muling nagdilim at ang tanging liwanag na lamang ay ang liwanag na nagmumula sa buwan. Nagpatuloy ako sa pagtakbo hanggang sa makita ko na may mga aswang na humarang kay Bogs. Pards! Dito! Madali! Mauna ka na, Pards. Pipigilan ko ang mga ito. Hindi ako aalis nang hindi ka kasama. Kailangan dalawa tayong makauwi ng buhay. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay pwede yung Pards. Sige na, takbo na! Hinarap nga ni Bogs ang mga aswang na sumugod sa kanya. Pinaputukan niya ang mga iyon hanggang sa maubusan siya ng bala. Ginamit niya ang dalang itak para ipagtanggol ang kanyang sarili, subalit higit na marami at malalakas ang mga aswang. Nagawa nilang lapain si Bogs. Narinig ko pa ang malakas na sigaw ni Bogs habang tumatakbo ako papalayo sa lugar na yun. Hanggang sa makalayo ako at makarating sa sagingan. Nagulat ako ng isang babae ang humarang sa akin. Eva, ikaw nga. Bakit nandito ka? Dahil taga rito ko, Boyet. Ang lugar na itong aking tahanan. Ha? Kung ganun, isa ka ring aswang? Tama ka. Isa ako sa mga kalahi nila. Ito ang dahilan kaya hindi kita maipakilala sa aking mga magulang. Hindi sila papayag na umibig ako sa hindi namin kalahi. Ang napatay niyo sa dalampasigan ng aking kaibigan na si Eleanor. Matatanggap ko naman kahit ano ka pa, Eva. Dahil mahal kita. Pero kung hindi talaga tayo para sa isa't isa, malawag na sa aking kalooban na ang aswang napapatay sa akin ay ang babaeng aking minamahal. Binitiwan ko na ang hawak kong baril. Pagod na rin akong tumakbo. Inihanda ko na ang aking kalooban na yun na ang aking katapusan at ang kasiyahan na muli kong nakita ang babaeng aking minamahal. Sige na, handa na ako. Patayin mo na ako. Baliw ka. Mahal kita. Paano kitang sasaktan? Isa pa, ay hindi ako papayag na isisilang ko ang aking anak na walang ama. Ha? Buntis ka? Oo, nagbungang ginawa natin sa ilog. Kaya kailangan mo akong panagutan. Kung hindi, talagang lalapain kita. Ha? Talaga ba? Sige. Oo. Pananagutan kita. Pero kailangan mong sumama sa akin. Oo naman. Sasama ako sa iyo kahit saan. Buo na ang loob ko na iwanan sila at sumama sa iyo kapiling ng ating anak. Noon din ay magkahawak kamay kaming tumakbo sa kadiliman ni Eva. At dahil alam niyang pasikot-sikot sa lugar na yon,
ay madali kaming nakatakas. Hanggang sa sumikat ang araw at makarating kami sa kabilang baryo. Niyakap ko ng mahigpit si Eva at hinagkan sa labi sa sobra kong kaligayahan. Sa ngayon, payapa kaming namumuhay ni Eva. Pinili ko na tumira na lang kami sa bundok upang kung sumpungin man siya ng pagiging aswang niya, wala siyang mapeperwisyong tao. Sa halip ay mga hayop gubat na lang ang kanyang nilalapa. Bumababa naman ako sa bayan para magtrabaho at kung minsan ay nagtatagal ako doon ng ilang araw. Naging masaya kaming dalawa ni Eva, lalo na nang isilang niya ang aming anak na si Angel. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na may isang aswang na umibig sa hitman na kagaya ko. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagbasa sa aking kwento.